ng mga tao ang nagabyo. Tiyan mo na kung kisa galingin ulo ko bla. hamon halos tanan Pero sige lang, agwan taong kun lang niya. hapon kay may buwa Sorry na lang sa nag-abuse sa sini nga mga tinionte ang inyo dang mga komento, Imo ka- ang inyong nga mga shout out na, natatak hindi na ton mabasan. di sang siya Tigi na prepare na ton nga mag-text na lang kamo. na amon kinah Kuning kaso nag-abuse kamo sa inyo nga Facebook, nga tigulo i-text nyo lang sa cellphone number nato sa yuhom sam tanggapang 0970 amon gobyerno sa o para magdugang-dugang blawa. batas tangan nagadu Liwaton ko 0970-341-8449. gana 8449. kurap na Suliton ko para nga hindi ka mo magtalang bla. linibot Although may mga confirmation man, may nag-call diri dayon after naton sa paglawa. lang sa Kay Luyang Manila, makapanamyaw mo. gamay lang Yes, of course naman, no? nago sa sulod sang aton banwa wala ka nakita 0970 wala ka may maku 341 kung corona wala ka 8449. sa babaw Amo nang i-text nyo da. kwarta imo Oh? ginagaw I-text nyo da. Okay? lang sa kagaw bisan dalon sa Sa mga OFW na tong katulad sang VIP's family, pamasakiton ginapamunuan ni Sir Peter Tanati, lalubong di mabalaan kung anong and then Jan Intong Tanati, lakat sang gobyerno Maria Cristina Nonal Baluyo, pag-anunsyo baksin Ma'am Riani Tumaro, Sa Pilipinas. active ni siya sa team ni Albi Benitez. ugay galala nga Bisan diin lang nga ang gulo daw ara siya, no? gala na sila gana Kagrabe, no? Ang exposure gali ni Mama Riani Tumaro. daw hindi na Nakitaan ko sa ginpost ni Ablas ang time pa to ni Bitay Lakson. ipati Ara na siya gali. gana gobyerno No do ka kwan bla daw ang involvement niya sa when it comes sa politika. Daw aragid ang enthusiasm ara na. Nga daw may confirmation dayo no. wah Sir kwan ay matawag na. tanagali ang mga Kag ginapangabay nato ng aton nga mga tagpalamati. yang nagapungko di sa bangko Ipeber kung mayara ka mo sang talamyawon, butangan yun manda sang inyong ngalan, bisan na alias lang daw kunano, payon kag barangay kung diin ka mo nabilong. sa ap Para nami man bala. tinguha No? duman Mabalaan ta kung diin ka yun. sa banwa Kita nyo naman may mga himamaylan kita, kawayan, may kanduni, may din pa to. natuman Kanduni to daw, talibo pamili bla, I think, no? ang nagpadalagan apang Kay kun Ari City Rai, may mga listing to siya sa mga listeners tagid nga steady polls. is nga yuhom sam tanggapang Pati ko mo kay ambut nga ang do hindi ko pag hatagan ni Tiray sang kuana. samtangan Sang lista daw luyag yes silang niya manamyaw. imbes nga Why ako ginakapihan? ipagana gobyerno sa na kadamo Okay. imo bulig linibo na nga tawo Diyan mo lang na, no? iban astas I-share nyo man, i-inform nyo ang inyong mga kauturan. kamalig Nga may programa kita alas 4:30 tubtob alas 5, no? gapungko ang Hindi nyo lang pag-i-inform niya si Hili Nagwadilya kay permanenten na siya nga nagamonitor sa aton diya. ara ka na sa ba Why na nunid na iya? sang kwarta No need na iya. gaw Ay by the way, bawo grabe. lang sa kagaw bis Salamat gid kay attorney pa Dios ga monitor kagli attorney. katama sang sitwasyon At salamat kadamo nag aspirant man ni siya sa city councilor galing kay independyente ni Islam. taya Kung sa bagay ang iyablay ang kwan. maintindihan ang Tinaga ya mas namian ko. sa China Kay man ti magin prepare ya nga mag-independyente siya ipasampol sa pili tungod nga kulo daw hindi na luyag ya makaserbisyo gid sa mga pumuluyo. imbes Ang iya dalaga niya Padiyos mo. na gobyerno sa bak Kundi apelido ya Attorney Padiyos, Edward Padiyos. kulo daw hindi Ang iya ya kuno padalaga niya, re. Independyente budlay na kayo pero Padiyos lang niya nga ako na. na gapurap na Gatilipon to sila ni Inday bla. Amilo. Ti nagapulupong ko, pulupataway. Kaya bala mo alagyan kung ginada kung magbantay ko sang kwan.
puli pa banagob la. banwa. Ang ilang nga rendibo na da sa opisina, sa dalon sa opisina ni Attorney Padillos. Magasin Ara ginada sila. syudad No? panag-iya. Ang isa ko ka amigo nga si amigo tano ni Nabakulod nun kag Biloria daw ay nasaga che. pigado May programa sa piyak nga waragwagan daw ay nasaga panapak sa akon ba? hindi Che! igan. Mukhang wala gid Pero namian ko ni nga mga abogado kay man nga ya mismo na mapukaw mo sila sa tiunsang kagabiyon bla. mapang subong di Ang mga importante nga mga bagay kung kaysa butangan taman limit kay kung kaysa mag-alas 10 na alas 9 ngayuhom ti ko nagahigda na sila sa kama kaon mo sa ti way ta kasiguro kung naara si misis o kung sinuman no nga nagat ti kabudlay na naisturbo nga ipati pero si Biloria believe ko mo kung gisaga sabat pa kung gisa way man up na kadamo nga pigado salamat man gali sa akong amigo kay Dr. Itik Toriaga. Dok, sorry lang gid way nagid ko kontak si mo kay ang imo nga cellphone number. Iran bisan gamay Na upod to sa pagkadula sa nga akong nga cellphone. lanwa wala ka nakita bisan gamay mo nga present Di way nagid ko kontak si mo, way nagid ko kontak si mo. wala ka may Pero algo plugging ni no, talking about sa doktor. Kay balan mo tiko na si Dr. Itik Toriaga mostly nagapa-interview gid siya. Munin namian kong klase sang amigo blang naton nga doktor. hospital hindi Tamo bisa na alas 11 sang kagabiyon napukaw kun si Dr. Itik Toriaga mo. sakit Gasabat siya daw. sakit di mabalaan ang oras Mga emergency cases, nagasabat siya. di mainchi Nagatag sa instruction sa aton kung anong imuon sang isa ka pasyente kusyo nga daw nagatalang-talang bla. pagaan Oh, nga way aputan, way ta kag kabudlay gid kayo tuod mga kabyanan. na maagwantas Halong gid kita sa karon. galala Mapati man ta sang programa sa aton gobyerno, hindi taman pagpabayaan nga way na nang adaan buhok si Elcid Pamilyaran dugan nga pa. imbis nga Gaugtas siya mo. sila gana Gaugtas siya. bakulot Iba ko lawig-lawig na maduwa na katuig way kami kita na ni Elcid man no. Pero sige lang way takatin natin sa sesyon mo kay ti virtual sesyon man ang ilang kan sang banwa way tamay mo kinanglan nga magsunod man ta kay balan mo senior citizens ta nga daan. dugadamo na Ti hindi natasagad pa sa way kay kalaway naman na iya. kasi Diba? nalan Karon ng balon ta nga tigulang ka sa lawayon ka pa. Ti daw katigas na nga tinaga. sa am pigat Ala sige ay buaya di sa banwa kwart Kay Dr. Itik Toriaga, basi ko na makapangayo uliwat sa kay Romel Pido himo kag wala sang cellphone number mo, Doc, no? kag siya Pero by the way, siya ang nagpadala may isa ka listeners kita mga kabyanan nahanglan sa nga willing siya mag-invite sa isa ka doktor blay, specialista man siya Metro Manila. taon mo sa amo Tiluyag ya nga maka-guest diri regarding sa vaccination. dugay gan Feeling ko okay gina o para sa akon kay para at least may makuha tabla nga lain naman nga bersyon. na kadamo No, lain naman nga bersyon kay man ti mga espesyalista ni Slaya mo. kung pasali Kag taga Manila pa. nagatulog So meaning di wala di kung Manila doktor ikaw do lain to yang rating ang ilaya mo. sang aton ba No, so daw may mga kuntan tadi nga taga probinsya daw may kalidad sila bla. sa wala Amo man the same sa mga abogado. itungod ara ka na sa babaw ang pagpadamo mo sang kwart Basta gani nga taga Manila nga abogado ling mo mga lagting. sa kagaw Galing kay na paslawan sila di sa Bacolod sa protesta bla sa kwan sa COC ni kwan ni Albi Benitez. utom kada Pila to kataga Manila tong abogado ng padala din ni Mayor. kag astayas O do tatlo bla. Why binatbata? maintindihan ang Simple lang gani ang abogado tong kahubin pa. kusyo sa China No, bag-o fresh graduate guro to kung
bago lang nakapasar sa board exam to. Di na maag Pero why sila katantan? Gagal Isa lang yung kabilog. na Tiyan mo na blako na sa maturan, bisan isa lang yung abogado. sa bakulod. Why sila may mo, basta Di na base lang sa lahi na to, okay? lala nga galala na Although nga kada mo nasang mga nagatext na diri. sa bakulod. O karon lang pamasahon ko ginatagaan tagid ka mo tempo. Ano ang mga topiko na ton mga kabiyanan ba? Grabe. Bisan sa national karon mga kabiyanan, Kamusta? padayon nga gina-expound Tindugan sang pila na ton ka mga TV network, gasin mga anchors ang TV network sa Metro Manila na regarding sining blind items bla sa aton presidente wag sa amon. nga mayara sang presidensyable Ang gihapon kay may buayan. nga nagasuyop sang cocaine. Pulos sa pwesto Abi nyo laglawag lang ni mga kabyanan. lagid may nahimo kag Dapat nga i-research tani, tunan tani, kag pabuton tani kung sino ini. napili sang After sini mga kabyanan, apang subok insigida si Ping Lacson, Senator Ping Lacson, kag si Senator Soto, namon makita matamis nga yuhom sam tanggap ang hatag bugas nga ang nagpa-drug test. ibyerno sa bakulod daw Grabe, resulta negative, no? gagalan And then si Isko Moreno, patin nagpayag sa niya bisan solbin, way gani ko katilaw sina. kurap nga No? Ako sure ko nga hindi ako sina. bulig Kay man nga against ako sa drug. pasalig Bisan na daw mo na mga tunoy abla. na tiniran bisan Bisan solving gani kuno basta mga drugs na mga syrups na. kan na Why siya gani ka take? No, daw mo nang iya punto. ko ang kwarta Si ano naman, ar si Bungo, Senator Bungo, willing gid siya magpa-drug test. baw ang pagpa Okay gid sa kay Senator Bungo. natawag Laging handa ako anytime. hingaga O daw mo nang ginakuha nila subong, gina-expound dito sa nga news items. pamas Sa pila ka mga anchor nga hangkilan bla dito sa Metro Manila. kung anong Grabe. di ma And then si kuha naman, gobyerno si Lini Robredo, mo pangan nagpayag siya nga dapat gid nga i-undergo sa drug test ang isa ka leader kanya sensitive ini nga bagay. bakulod Ining aton nga posisyon, ang posisyon sang isa ka presidente. la na Si Manny Pacquiao naman, gobyerno if ever kuno magdaog siya, i-mandatory na ang drug test bakulod sa tanan-tanan samtang nga mga empleyado gani nga ara sa gobyerno. patinad Dumayo man o. bakulod ya Okay. kurap na Tidawa mo na. Ti may sulusorbe man subong mga kabyanan galing kay hindi ko nalang pagtikapon ng sorbe kay lain ang sorbe sa piak, lain ang sorbe sa piak, no? May ara nga si Lini nagtaas, may 53 ng skorya. nga tawod Pila to 37 si Bongbong Marcos. So mo na. sinadya Si Bongbong Marcos way pa iya kasabat nag-iya party sa drug test, no? Kung mapa-drug test siya, kung hindi. prod nga ba Daw mo na. natawag Daw siya naman lang isa ang waipas ang statement regarding sina, no? Nga isyo ka blind items ang aton presidente. pulos sa pwesto daw hindi Titanawon ta na kung mapadrag test sa doon. wala gid may natung Ti mas maayo kung ako sa kay Bongbong Marcos. siya pa ang Padrag test ka na. dalag Pero believe ko sang organizer ni Bongbong Marcos. damo nga Grabe subong nga tiguluto Grabe. gid namon makita Por iso ang kwarta kadako gid sang poder sang kwarta, no? amon gobyerno sa bakulod daw Ama, kung mo ang ila to bilang nga organisasyon na bilang ng mapamimbro ka bala, kag makashare ka sang manggad sa mga Marcos, kurap na na-reactivate naman subong mga kabyanan. linibo na Kag may gikas ka? No? Gasalala sa... nagapan na panwa Grabe, no? kapung ko ang Ala, sige sa wala Ti makashare na kamo ni isang manggad sa mga Marcoses mga muni. sa baba musang Pero ang dapat tanawon, nagaw apa kung sino ni ang blind items ni dapat ni
tukibon taman. Gaw. Hindi tani mapabayaan mga kabyanan kay kung ing kaso. Amo na Kung anong resulta sini isang blind items ni Presidente Gong basi kung sa uli, taya su magmatuod ni ang iya nga ginahambal, mainching ano ang guwa sang Pilipinas, sabi. gobyerno. Kuro No? sakit daw ginhimo pa nga negosyo. Ang mga cocaine to, dumduman nyo to nga sa South China Sea, na pamilin to, diri sa somewhere sa Mayliti, ginpamilin man to, di ba, sa Cagayan, probinsya sang Cagayan, Ad wala sa baybayon sang Cagayan, di ba? ulod ga ko. Mga cocaine to, susamakon mo. Ulod daw hindi O, pa-floating lang to eh. ugaya lala nga Ay, di ba? imbis O kung ing kaso nga ining blind items nga ginadro sa aton presidente, kag kung magdaog ini, Sus Maria Josep Santissima. Ang hindi lang tayo ginakadukan nyo magpa-baksin, masumbi. kasang Diri sobra pa niya sa sumbiya. kamusta na Mabampira kapag kang mag-Dracula siniguro. Hindi in- Kaya ti mapula-pula matamo ni mo. di sa bangko sa Iniya guro. Kung magpresidente ni siya, tapat kita. diin naman Amo na ning pag-anaw ka sang mga drug lord din sa Pilipinas. halos tan Why na ni control kay menti conforme siya mo? aya di sa banwa. Siyempre makonforme siya kay addict man siya mo. Pwisto daw Makon mo cocaine na iya, pang class na iya nga kwan, nga droga. iyang Grabe. Magluwas sa ecstasy. Ecstasy, mahal-mahal man na. Tag 2,500 ang biliyes na mo. ubong diin ka Oh, grabe, di ba? anon damo Oh, gabay pa. nga tigulot Gabay pa nga tukibun tani mga kabyanan kung sinuning blind items ni. taon amon Alalunga ni. daw in Kuning kaso, bao sumbi ang gwata. ugaya lala nga Sobra pa niya sa wala na si ang aton mga apo ni Sauli, hindi nambalaan kung ano ning kwan eh. mo nga pi Duro na ning maladay sa kadalanan magamos ni. ang imo nga ginpasa Duro na ning maladay sa kadalanan. lang sa Kag magsinggitan, ako si Lapu-Lapo. kamalig daw Malakas na tao. nagtun banwa Hindi takot sa kung sino. Wala. sa wala Grabe. ara si mong corona wala ka napakitungod Gabay pa nga hindi lang. musang kwat Gabay pa nga hindi lang. ngagaw apang imo nga tawag kapatay na lang sa kagaw bisan Ini nga mga bagay, mga kabyanan, hindi na to na siling masado, bali, wala lang ni. kasubo Amo na gani ang misyon ko subong, kay man may isa ko kabata nga bayi, da na nga daw BBM ang standya. mabala Ti ginatingwan ko may esplikahan. ang pag Siling ko ti waay ka makaabot sang sitwasyon at the time. halin apang sila Nga nakaagi kami laba-laba kayo nga linyada sang makabakalang kami in FA. maagwanta sa No, ang bugas adto nga mga tinion, galinyada kami mo nga makon mo nga linya. Do naglinya man ta sa NFA. sa bakulod Pero hindi gito mat sa toya grabe gito yung kalawig-lawig kayo nga linyanay mo. tinad wala na Although nga may ara binuhatan si Marcos at the time nga makasiling ta mayo ang inimuan niya. Kagasta subong ginalatayan naton ina. Inang Quirino Bridge na bla. Angot sa Luzon, sa Luzon. There somewhere sa may Bicol na yon, Lapos Saliti. nga syudad Do amo na bla, may connecting bridge na. ng mga tao malipayon Amo nang pinaka longest bridge nga gintukod ni Ferdinand Marcos. buaya di sa banwa kwarta ang At least ang mga bintasad to at the time, ang mga bantog ng mga kriminal, himo kag wala ginamatamat gito ya pangdula ya. forma iya mismo Si dumduman nyo to si Polito, Dili. sikat-sikat today sa kwan, apang subong di sa Bacolod. damo nga kinahanglan sa subong nga tigulutom gusto Why siya magdugay. samtang Time to sang Marcialom. amon Pinang pick up gito sila, pila to sila kabilog. samtang nga nagadugay Ang mga sikat di sa Bacolod. nga ipatid Peace time pa to sus Maria Josep, why pa to maganuano, mga manunggang pa lang tong nagasikat to. mo nga pigado ga asa Di ang manunggang to, si Rasmo Quadra iban hasta mga member to sila.
kanday nini to abido mo na. Gamay lang nga kamat Kanday sinti kwadra. sang aton ban O do mo na. nakita bisan gamay mo nga presensya samtang nagapungko ang kwarta Di aras. nagalaplaag to sila. Amo tong kuan-kuan kay daw naglinong. Wala O tungod ang mga sikat sang unay ang mga killer ang pagpatay pinamatay man. mo Tiduwa mo amo man ni style subong bla. ginahuga kapatay Pero lain niyang style subong hindi mga killer kundi mga drug lord. agaw. Sitwasyon tas Ako ya basta gani patyon ang drug-related person. an-anoras Why nakukuminto daw? mabalaan Hipos gid ko ya. dong di main Kay para sa akon di ko gusto ya nga sa uliya nga ako na publa magtangla sa langit. Kag mag-ngisi-ngisi. lapad Kag mag-kumod-kumod. Bawa ko lain-lain. Gina. Pilipino Sabagay hindi ko naman namabtan eh. Subong ya ako ya nagatanaw ko ya against ko sina. kalala na imbis nga Kay man nga Jesus Maria Joseph. dagana Ay, pero na ang amon stand gid ni Rex Noble, dumduman nyo si Rex Noble. daw hindi na Ordinaryo lang na nga klase pulis, proti ang iya prinsipyo kontra gid ang droga. maana gobyerno sa Bacolod gakurap na Do drug buster gini siya. Hindi gini siya gusto. Kay man amo-amo nang amon nga prinsipyo. Hindi kami gusto nga amon nga mga apo asang matangla sa uli kag magngisi-ngisi tangla sa langit la. budi sa Amo na. banwa nga kundi Pinakalain gina kagang unahon nga biktimahon sa aton pamilya kuning kaso nga may membro kita sa aton pamilya kita syudad niya kung diin na una da nga magkaladula mga bayo nyo sapatos nyo dugay-dugay mga electric pan manggihap kung ano nga mga gadget da cellphone di na ka pagi ko na eh sa pwesto lagid may na amo na bla nga plataporma igabay pa tapakan kag siya Gabay pa, bao galing kay ginabitin man ta sa aton presidente, tani kay ikaw president, Mr. President, tani ko ano mo naman kay karon mo lang na ginambalaw. bugas nga ipakaon Tani gin pa surveillance mo na, kundi siya kwa kukina. tas No, di ba? dugay galala nga Yambal ka pa nga lawlaw ni siyang klase, ang personalidad. ulod gakur Lain ni siya sang sa amaya, tingod di asa sa daw maka second thought man kita kung sino na alig iba o tani kung ginprangka mo na kundi mas mayo na tinira no alig daw nagara ara sa imong poder kan nakita bisan gamay mo nga presensya samtang nagapungko ang kwarta ara si mo bulsa nabi pa surveillance na sa PDEA NBI kung anong sistema galing kiti will to do ni hindi mo ni mulaglawagan usang kwarta hindi ka kasulod sa compound siniya kuning kaso ya lang sa kagaw bis billionaire niya sus Maria Joseph kagaw billionaire iniya nga klase isang tao. kadamo nagut O, tiway ka nag-meet lang, kundi hindi man ko mag-meet lang. Kaya kung meet lang mo, meet lang man ko, di ba? subong di O, parehas ta. bulong Platon ta lang kung sino ni ang ginatukoy mo ni. perno kuro Bala na. daw ginta to sa China nag Okay, tiyan mo na mga report development, mga kabiyanan. And then, Pilipino grabe ang pag-apresyar sa ang pagkadto ni Ping Lacson to sa kwan ba? imbis South China Sea, kundi ginbumbato sang tubi ang aton nga mga duwa ka sakayan dagat dugay galala nga madulong ko tani sang supply to sa mga marines naton bla pulod ga sa Kalayaan Island. Bao binumbahan sang mga inchik. Di si Ping Lacson niya, tukod ta! Butangan ta bandira! Ay, grabe mo. yasang banwa Di napakita, di ang indication di kung basahong ginaton, napakita ni Ping Lacson kadamo na nga desidido siya. Na although nagambal siya, sinat nga hindi siya mag-away pero hindi siya gusto nga ibuli na lang ta nga ibuli. nga ta No, muna bla, may tama man siya. kagamo na Ginapakita iya ang pagdipinsa niya sang Pilipinas. kay may buak Kinanglanon ta na sa isa man naton ka leader mo. Di ba? sa pwesto daw hindi Kinanglanon ta gina ang may kaisog. nahimo kag wala gid Galing kay ti,
ato to sa Asian Summit subong kadton to si Presidenta Rodrigo Duterte. In ka na amon kinahang Ti Camilo sang iya statement regarding although nga nagatagman sa sang iyang statement regarding sa nasambit nga insidente, gas nga ipa pero daw alimpapaw man blaw. sa bakulo daw Hindi man siya gustong daw amuhons na. nga galala na imbis nga ipatinad wala na sila gana gobyerno Pero ti ikaw ang chief executive. nga pigado gaasa sang imo bulig linibo na nga tawo ang imo nga Ikaw ang presidente, dapat nga firm ang imo nga mga desisyon, no? gamay lang nga kamal O sige lang. ago sa sul Ala, sige. kan nakita bisan gamay Amo na mga nasyonal na to na. kapungko Ti magluwas sa ati sige gyapon ng COVID report. Alos kada adlaw COVID report. pakitungod ara Kaga ang pagkumbinyo, na-notice nyo mga kabyanan, na lang sa kada ang aton bala nga health protocol, kagang status ang aton niya bala nga kwan. sitwasyon ka subo Ang aton status sa alert ni, subong di mabalaan kung anong bulto kung ano ang pulso sa Metro Manila nga nagaupod ang probinsya. panganegosyo sa China naghalin apang sila pag-aanonsyo baksin Tanawan nyo bala ang trend bala mga kabyanan, kung hindi mag-una ang Metro Manila, agwanta samtang waay man nag-reduce ang aton nga kwan nga positive. na sila gana Ang aton nga mga cases waay man nag-reduce. gulo daw hindi na Pero kung sila to magambal nga nag-reduce na, dugay-dugay sa aton din nag-reduce man. Ano ni siya man? gobyerno Domino effect ini. kurap na I-notice nyo bala, obserbahin nyo bala mga kabyanan. No, iatag ko na sa inyo ang pananawan bahin sina. Kay ti karon ko na kuan na kung kaysa may mga positive regarding sa vaccination, luwang pero ti isa ina sang ginatanaw naton, no? sinadya pinalag Ano ini siya man? sila Kita mo way pa nakambal ang IATF proud nga bahin sa alert level na tondri. May Mati isang tinalikdan nga bulan, alert level 4 pa kita. sa pwesto daw Heighten pagani iyang nga status, ha? himo kag wala gid may natuman iya nga plataporma Waay pa nagdeklara ang ITF. isang siya ang Pero si Imang yan, nagpagwa na nga alert level 3 ng kita. Nag-una sila. lutom gusto Noong nag-una sila, matapos nga nagdeklarar ang Iloilo. Kay manti na-achieve niya ang vaccination niya sang Iloilo mo. nga galala na imbes nga ipatinad wala na sila gana Nalabot na nila ang ilay nga kuta ng sobra pagani sila mga 10% more, di ba? ulig linibo na Di kita diyan nagadugang pangaton nga kwan nga cases. lang sa kilit Pero nga nagdeklara niya si Imang. malig O, di ba? Nutaran nyo, ginlift na ang plastic variant. nga presensya Di kung i-lift mo ang plastic variant, may ara sa mga doktor, bisan si Dr. Itik Iturriaga, nagambal nga, may cooler ni. Sige, be. Tanong tanin, dali lang kita. Hello, may ngapon? Ano matugda ikaw sa topic ko? Sino ni, palihog? Gaiko, sir, ang imo nga kwan, feedback kita, reduce abi ang imo monitor para mataganta. Oo, ngalan ta palihog? Nonito? Ano apelido mo, sir? Sablan. Ha? Sablan. Sablan? Okay. Oo, sa diin ka nagapanawag, sir? Sa Vista Alegre. Vista Alegre, okay, sir. Ano ang matugda mo sa topikota? Wala pa man. Pero ang naka-first ko nakatawag, kadugay ko nakakontak sa mo, ang naman kontrentari ko, kundi di na si Brother Jordan naka-angkor. Si Joleb? Oo.
Alas 2 ang iya programa, sir. Alauna hasta alas 2. Okay. Kaya ko na nakakanto na siya sa amon. Nag-text ko sa imo. Hindi na makasunod. Nag-appel tayong text ko sa imo. Gali. Subong nga okay naman, makabaton man ko text. Okay. Tasol lang ako mga komentar sa imo, amigo, sa party sa aton politika. Kasi namamati man ko sa imo. Pero may okay pa dayo lang imo topic na. Kag imo programa. Very good. Okay. Salamat man, sir, sa... Saludo ko sa imo. Saludo. Okay. Salamat, sir. Salamat. Thank you, sir. Thank you. Kontak lang ako. Lihat ko may chance sa imo. Salamat yung nakakontak ko. Sige, sir. Salamat. Mayong ngapon. Okay, salamat. Okay. God bless. Okay, May salamat. mga kamalig, ikaw nagapanago sa sulod sang aton banwa. Wala ka nakita, bisan gamay mo nga presensya. Samtang nagapungko ang kwarta ara, si mo bulsa. Sa kay Cooler Tadablay, pang-share nyo ang aton. Kung na, pwede nyo ma-view sa Facebook Live naton, pro, sa RPN DYKB 1404. Amo nang i-text nyo sa inyong cellphone. Dahil nyo na makita ang dahil ng aton programa. Bisan hindi ka mo kapamati sa live presentation naton. Ano rason Mas kanyo na da sa aton nga kuan. Kay ginastor mo lang na siya mo. ang pagpala. Ma-recall nyo bala. No? Sakit daw gin I-share nyo man dayon. sa China Para nga daw damo-damo man ang aton nga kuan viewers kag listeners. Okay? Thank you gid sa taga Vista Alegre nagkasam nga nag-indicate gid sang ilang pag-apresyar sa aton programa. Okay? mo sa bak Thank you. Kamo man lang rason kung nga hari ko di. agwan Kay kung wala na kamo, maybe basi kung nala man ko di. na imbis nga Okay. wala na sila gana. Amigo ko to gani nga kwan na always ni negative nga tong gambal gatik sa akong nalawlaw man yung media. Oh yeah. Pero nahidlaw kumigo si mo. Wah, Tod man waay kuya ga kwan. di ang mga tao dis Hindi ko affected sa imo nga kwan. Ayang. Address sa akon kung anong pagkilala mo ya sa akon okay lang kuya. hangga nga syudad. Kaya linsang una gina-practice kuya kung ano ang akon nga sitwasyon. Rod nga ba Why kuya nagatikal bla. sa amon halos tanan gati Pruti si boss mo ang nagatag sa akon sang award. taon ginbulos Pinakahayis pa tong award. wala gid may nahimo kag wala gid may Icon of the Year to mo nga award. natatakan. Hindi niya basta-basta. Siya ang Amo ng pinaka-tough nagsubong di nga award kung kinahang sa isa ka ginahatagan personalidad. lutong gusto gid Icon of the Year. is nga yuhom sa Kita mo, mapilian ka na. gobyerno sa Pero why ko na ang ginapanugid. agwan pa sa Galing kayo sa pag-ambal sa akon nga lawlaw ka nga media ti daw nagsugid nilang kubla sa matuod blaw. kurap na Kag si Gobernador Lito Cosculwila nagatag na sa akon sang the best talent of the year. lug na lang sa Parker pa na nga bulpin ang ginatag sa akon at the time. ikaw Gobernador Lito Cosculwila. wala ka nakita Mohom lang na. presensya samtang Di iban to mga acknowledgement mo lang daw mga plaque kuan mo lang to. tungod ara Daw mo na, pero mo na nga mga award nga daw dalong ko sa piyak nga kinabuhi guro. kapatay na lang sa kagaw bisan dalon sa ospital hindi na mahingagaw Okay. sitwasyon Sige, balik ta. nagutom Balik ta. lala na nga sakit di mabalaan at Okay, ano ang mga issue for today mga kabiyanan? May dutay nga confusion. sang gobyerno Balikon ta to si Imang bala kay mantiwari may confusion naman diho kay manti ang ispas ni ulong tag ipasampol sa pili amo pa ni kuntani ang gina-required sang kwan mo IATF bala Lala. national. na imbis nga wala na sila Ti ang gusto sang national IATF nga ginhatag instruction sa tanan-tanan nga kwan abi alert level 2 wala na sila gana gobyerno sa Bacolod kinanglan ang ispas pa. No? Inibla although nga na vaccinize ka na, oh yeah pero de fact kinanglan nga may ara kagid sang negative result
sang swab test. Ang mga Kaya paniguro man ang kwan mo, ang hindi lang ang probinsya sa Negros Occidental. ko samtang nagasinadya Nga hindi anay pinagusto bala, kay kung na magpinagusto ta karon. payon Kabudlay man mo, mabalik naman ta sa uno. Kasi kung mag-ECQ naman ta, gihapon kay may buaya di sa ma-alert level 4 naman kita, kundi bakate naman. saligan wala gid may nahimo Pero ang ECQ kag kung ano pa da nga alert nda. mismo natapak Though the same as usual, magyapon gawi sang taga Bacolod, way man changes ha. kana amon Way gid changes. mo nga kinahanglan sa subong nga tiguluron gusto gid namon makita matamis nga yuhom samtang ang hatag bugas nga ipakaon mo sa Ti si ang ginatuyo dire sang probinsya sa idalom sa pagpamuno ni Provincial Administrator Attorney Liprando Diaz. sa Bacolod ya po Daw something, daw nalainan siya bla sa mga mensahe ni Imang. salig iba Ang tawag yan ni gani nga volunteer si Imang kay nag-file na siya sang kandidasiya. So therefore, automatically ma-resign ikaw sa imo nga post, whatever kun kwan kay manti. Mga kwan mo lang sila mo. ko ang kwarta ara si mo bulsa wala ka may makuha ara si mong corona wala ka napakitungod ara ka na sa babaw Hindi ni sila yung mga elected person. napapatay na lang sa kagaw bisan Mga ko-terminos ini sila. By term ini siya sang ilang nga mga bus tulad ni Bing Abi. gutom kadamo Dapat kung tani, waay na ni si Imang, amo nga ni ginapamangkot ta. kaya subong di mabalaan kung ano Ti si Liprando Diaz, ang aton nga provincial administrator, nag-address kay Imang nga volunteer. siyo baksin niya kuno buti Ti hindi ko abogado nga magkwan. Pero ti kung volunteer siya, it is considerable lang niya nga pagwa sa sampila ka mga statement. Opisyal bala ning iya ning statement ne. nagako Doa mo na bala. sa bako No? hindi na Kay manti sila ning gabantala madugay yan nga why na ispas na ang Bacolod ya. kaya kurap Kay manti na pagwa na sang kwan executive order si Mayor Bing sang number 53 nga why na ya kinanglan kung magsulod ka sa Bacolod why na ispas basta as long nga mayara ka sang vaccination, complete vaccination, Wanga. pwede na. damo na Di daw nag-contradict ini sa province. samtang nagas Di ang ginatanaw naton diri ang mga entry points mga kabyanan. syudad niya Mga entry points ni. malipayon proud nga bako Kay man ti ang airport nato nara sa Silay, hindi niya sa Bacolod. pigado man diha Ti ko ni-required na dito, anong nugwa sang kung taga Bacolod ka halin kabisa kundiin nga bahin sang kalibutan. lagi may nat Sulod ka dito, requirement yun. Ti kung basaon mo niya ang ispas, nunid ang ispas, sa sudad sa Bacolod, makontradict sa gusto sang probinsya. hanglan sa subong nga That is why nga luyag sang aton nga gobernador inyo Bong Lacson. atang buga Dapat ang sudad sa Bacolod, gobyerno do capital city ni sang Negros Occidental, nga nagadugay gal mayara sang coordination. ipatin May patugan ni nagligad nga mga tinuig do gamiting-meeting pa sila, no? gakura Kaya mo tukuntani kung ano ang nagakabadgay nga para hindi maulaan ng tao. Tao. Istoryahan. pasalig iban as Hindi ya doktor ang naghahambal yaho. gamay lang nga kam Kung tani ang mga otoridad niya, mga doktor niya, ang city health officer ni provincial health officer, pagwa ka mo sa inyong assessment bahin sini, needed bala ning ispas o kung hindi. wala ka napakita Kamu ang pagwa, Tabaw. kay mantiya niya requirement niya sang IETF. mo nga tawag at Ti karon kung magpagwa ka mo sa inyo daya nga sugilanon nga mga politiko kamo ya. katama sang sitwasyon Oh, ti kundi contradict na sa sitwasyon tanawan ng bata ni Junolita. ano rason kag as Undi way kapuli kay gin-cancel naman sang eroplano Cebu Pacific. palakat sa Kay manti kinanglan nga magsulod ka sa Bacolod, may ara gid ya sang ispas. baksin niya O, ti kay ang Bacolod yaw, nyaway na. O, ti pumalak man to, bumakal man sang, sang ticket sa aeroplano.
Tenon mo na kay ginpospone. O kundi delayed naman siya. Na gobyerno sa Bacolod Amo na bala. agwan ka samtang Mayara sa nga budlayan kung way isang coordination. nga ipatinad Kay kung tani may coordination ay galing kay manti patag sa politika ang aton nga probable candidates ang future mayor naton diri syudad sa Bacolod si Albi Benitez nagalin sa Negros Occidental. sang banwa. Pusta na Dito muna bala nga mga anggulo. banwa nga No? buaya nga ko samtang nagatad Pero labay man ang akon. Ako ya personal ko nga pasalamat no. niya kung di Personal gid ko ya nga nagapasalamat nga ari si Albi. kag-amo na taw Tod na ya sa personal ko ya pasalamat ko sa akon gid. hapon kay may Why ko niya magdahom tuod nga si Albi ang mahaboy sang kalo yadi. pamasal Kay lain nga mga personang giningos ko sa kay Vice Governor Jeffrey Perez. Vice tagay kami sang taga-probinsya. Bis lang tanan di ang taga-Bacolod do. ang subong Grabe nagidiya hindi nagidiya maaraw di. kinahanglan sa subong Pati STL kinalang parehistro kag sa NGC mo. ngayuhom samtang gapat O tanawan nyo bala. kaon mo sa amo Pataya ka na bala STL nga hindi ka parehistro sa NGC. Kay dakop ka. lala nga galala Ay Maria Josep, grabe niya. wala na sila Organisado gidya nga klase sang kwan kita mo mga tao nila. Bilog nga barangay mo, koridor mo. linibo na nga tawo ang imo nga ginpasa Sa isa ka barangay may 15, 20 ka koridor mo. Iran bisan gamay lang nga kamal Pero kinalang parehistro ka. sa sulod sang aton Kay banwa kung hindi ka magparehistro, dakop ka. may mga presensya Grabe na samtang diya. ara si mo bulsa wala ka may Kita mo, diya, first time ko nga kwan nagalungo ko, sang very good ko nag-start. Primero, ang take up ko to nga nagkwan ko, itong folding bed bla. lagi Nga isyo kay Evilio Leonardia. nagutom kadamo pa masakit to Ikadua, pagkabati kung si Francisco Malabor, isa ka patay, madugay na napatay, nakagawad pa si Dula mo. siya na Nakakubra pa sang sweldo. nagpol sa Pilipinas I believe ko yan. tangan na Nga andak panto. sa Bacolod ga Kay man mismo ang pamilya nakibot. ulo daw hindi na maagwan Nya madugay na yung patay ang amo niya si Francisco na yan nga. Ara sa piro sa syudad. gapura Ay Maria Josep. Tiyan lang alangon mo na, ang balon mo nang awat, ang isa kakalag. sang banwa Gingamit lang ang kalagya o kung ang ngalan niya, agon nga makwarta sa mga kawatanda. kubi sa bang Di ba? nagasinadya O sigundahan to sang kwanto, transaksyon to, Hindi bakal sa pilisa sang duta. prod nga ba O, karon ka na eskandalo. halos na Amakon mo nga ang agricultural land, jadi sa banwa ang bili 8 pesos pila to no basta nubo no. Bilis. Hindi ko nalipat ko sang figure sang bilis ang metro kwadrado sang pilisa at the time. gusto gid namon makita Butang ta pa 8 pesos bugas nga ipakaon mo sa o kung tag 2 ka pesos. ulo daw hindi na maagwan ka Gini mo, dako gida himo 400 per square meter. 400 piso ang per square meter. Kay man nga ang agricultural land, gini mo residential, genre toke. Iran bisan gamay lang nga kamal At the time na-assign pa ko da nga reporter sa kwan sa City Hall, Old City Hall. may mga presensya Mo na. ara si mo bulsa si mong corona Dito na nagbantog si Greg sa taya kay siya ng broker. tai mo gina Di ba? tawag ka patay Di nasundan ini sang pila ka mga eskandalo. hindi na O parte to sa ilan ni Kwan Bla. masang sitwasyon ta subong Ni ining Rabina pagid. an-anoras O pati ang ilan nga kooperative da, grabe nga mga skandalo to mo. dihan ang pag Pero
galing kay Mantinga, Sakit. ako, bisan ako, nagbilib ko at the time sang kwan mo. Sila Estratehiya sang Grupo Progreso. pasampol sa Pilipinas. Why sila yaga minggol sekreto yang agiho, yan mo makibot ka lang mo. Wala nga galala na imbes nga Makibot ka lang. wala na sila gana. Gobyerno sa Bacolod. Tinasundan to sa pila ka mga transaksyon to nga dalagko nga mga transaksyon may ara to nga mga ma-purchase ang mga truck, ang bili amuni. So sigo mo raon na amakon mo taga 800,000 ang isa ka unit abi, no? Gai kay taga 600 lang gali kung kanon mo. Inadiskubrihan to kag nabulabog to ni the late Franklin Villanueva. Hindi Indo gada. Kaya man nagtambas man si Franklin, nagpass if siya nga bakal siya sang truck mo. Nalangga nga syudad. Tinang ginbaklan sang syudad. Syudad niya kung diin ng mga tao. Ginkambas man ni Franklin. Kag-amo na tawag sa am. So dito yaman giniskandalo. So meaning nabulabog to nga mga iskandalo do parehas man lang kay Jun Gamboa bla. Pwisto daw hindi Bakal ka sang kwan sang vitamins, kag wala. ang vitamin C. Iya nga plata po. Taga pila lang na 300 ginimo 2,500 ang isa ka botilya. Mun makita. Ang hundreds. Samtang Ay, Maria Joseph, no? pakaon mo sa Di mga IPM naman sa karon, mga transaksyon na wala, bla. tangan na gadu. Di kadamo. Gadamo nga gadamo. Ipatinad. Di sining karon lang porti pagid kadamo na ya sa mga kwan kay hindi na maisipan bisan ang kuha subong mga kabyanan. Imubo. Nagalibog na ang ulo nila. Ako ang imo nga gin Kay 2020 pa to, nag-lift na ang kwan, natapos ng 2020, way pagyapon niya ma-liquidate to ang mga kwano, ang mga cash-advances nila. itaab. Grabe! Nga presensya. No? Tang naga. Bisan sinulang itudlo ni Mayor mo. Wala. Niya cash-advance ka to, 38 million! Grabe mo! Ara ka na sa ba. Ikaw kan, cash-advance ka, 15 million, 27 million. Sandalo sa Bisan hindi mga department head. lagid ka tama sang sitwasyon. Daw nagpinagusto ng sila bla. Dom kadamo. Dugangan pag isang amakon mo. Mabalaan ang rason ka. Mga kabyanan sa mga lechoners, no? Hindi lang kamo magre-react ang mga sa Grupo Progreso. Tuod niyang ginambal naton mo. Hindi niya palutaw. Paghalip Hindi niya fake news. siyo. Baksin niya kuno bulo. Hindi niya fake news. Pino. Gobyerno sa Bacolod daw hindi na maagwanta sa Nagbakal kita sang duplicator machine. ipati Bawang nag-turnover pa to nga ako na idol lang kasi attorney Renisito no biro. na. Gobyerno sa Bacolod Abi nyo bilang bakal ta, 3.8 million pesos. na imbes nga ipatinad. Dala na nabi ang generator, kay kinahanglan may generator gin man na siya. Nagapurap na. O isipan nyo, isa lang ka unit duplicator machine, 3.8 million. Yeah. Here comes ang iya sang lakarluta, 3 kabilog, sobra lang ya. 1 ka milyon. 3 ka duplicator machine. Una ang buaya nga gapungko di sa bangko. Samtang Ti ang kinawatay, wala da kinawatay sa mo sina nga sahi sa mga transaksyon. Wala da kinawatay. nagpayon. Amo na. Di ba? Amon halos tanan gatinguha. Amo na ang rason kung nga nagpasalamat ko Ari si Albi. Oo, ginbulos sa pwesto Kay waay sa ginmit lang ko. Sa pagayo ko kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice, tagai kami isang taga-probinsya. Niya nga maan. pili sang Tanawabla, Vice. agan apang subong diin ka na amon kinahanglan. Pandemic na pandemic, subong. Subong nga tigulotom gusto gid namon makita matam. Nagatag sang kuta nga matagaan kuno si Mayor sang mga tagsya sa mga least fortunate naton mga Pumuluyo ya 40 mil lang Imbes ka mga Pumuluyo in behalf sa numbers naton sa kwanabi sa populasyon Asas- kay ti naglabot na ta sa 600,000 mo salig iban 600,000 plus na kita Kilid. so 40 mil lang ang makayaya lang nga kamalig. So nagdaran gali kay ang gingkumpra nila kundi intong agop upon nga bugas
dito nila kaginbakal. May makuha, ara simo. Di suno sa kwan, NFA ato. Ara ka na Pero may impormasyon ko nga sa shopping lang ginbakal. agaw, apang Sa isa ka budiga na shopping nga tag 800 lang ang bili. hospital hindi na 800 lang ang kumpra. Luya ko i-retract ni Mayor eh. Damo na gutom ka da. I-retract nyo na, be. Lala na nga sakit, di mababa. Pero ang ilagin pangayuan butcher, ang ara sa butcher, tag 2,000 ang bilis ang sako. Gobyerno, Iway na kinawatay. himo. Ay nanag, Why na kinawatay? Oh, di ba? kanya kuno bulong tag Amo malang na eh. Pino. Gobyerno sa Bacolod daw hindi na maag. Di nagasinupot kapin pa sa karon. Oh, ang gina-expose sa programa saga na. Gobyerno sa Bacolod Mayo si Kwan kay expert bla sa IT si ang sagab lang nga program. nga galala na imbis nga Manami na sila yung mag-scan niya sa mga computer. Te ako ya balinga gidulo ko da. rap na. Galilingin ulo ko na basta bisan mag-text ko ganing nga jump takan ko Oh yeah. Tina-research na naman ang parte niya sa PPS Blao. Kung ginakaso ang parmali sa Senado, gina-question, grabe, ato gani ang bakal lang to yasang gobyerno sa parmali, 1,900. Progli ang tuon nga presyo na 900 lang. Na tawag sa Pero ang bakal sang gobyerno nasyonal, 1,900. kwarta ang So, ginatanaw nga overpriced. so hindi pa masalig. Di suno sa pag-research Gid may natuman iya sa morning edition program sa DYKB, lagan apang subong di gin-research sagid. kinahanglanon damo nga kinahanglan sa Ang ginbakalya nga PPS ang syudad sa Bacolod, abi nyo pilang bili, tag 3,000 pa 50 pesos. gobyerno sa Bacolod daw hindi na Nagmahal pag kumpara mo sa nasyonal. nagalala na imbis nga ipati Grabe yan mo, sobra pa sa parmalia mo. sa Bacolod ya kurap nga Oh, hindi ba? amo nga pigado ga Sobra pa yan sa parmali. dinibo na nga tawo ang imo nga ginpasalig iban hasta subong nagatulog na lang sa Hindi ka mo, abi, hindi ka mo magpasalamat nga ari na si Albi. Kag hindi basta-basta nga nagatubang si Albi ang problema ta. sensya sa Kita mo ay pa sa kapungko, galukdo na sa kaldero. kuha ara simong corona wala ka napakita Galukdo na sa kaldero. aw ang pagpad Anong ginalukdo ya? Ginotdan di sa magsungay. na lang sa Sa singkang. Ang 300 ka mga pumuluyo da. Kay Pelpereds. Si butang tapa nakasala. kadamo na gutom kada May cooler, kwan. sakit di Butang tapa, sala na. mapaya subong di Proti, kumo ikaw ang mayor, ano ang nahimo mo? Kay nakasala ang imo kabataan. sakit daw Di ba? ang negosyo sa Pangitaan mo sang medyos, disiplinahon mo, pero hindi mo pagtugtan. May cooler? Bebe, tanong tani. Hello, may nga po. May nga po, yes. Hello, Sir Ray. Good afternoon. Oo, okay. Inang Sir Ray, mamangkot na ko tani sa imo. Kadumdum ka to, Sir Ray, sang doktora nga gintawagan mo sang nagligad nga si Mana, nga si Doktora Villamor. Doktora. Kabal mo daw umatag siya free nga pamulong sa susunod sang 1 month. Oo, arang iya nga kwan. Ara na siya sa may dribla sa may Aranita. Cineplex. Cineplex, Oo. Sir Ray, pwede lang ka pangayo sa iya number? Kay may... Waay mang ko number ya. Daw sa flyer siya to blandula naman flyer siya to. Kay bala mo bibliotika da siya ti oportunidad na to tukuntani naton. Nga kung anong ginabatyag ta makapakonsulta siya kay daw internal doktor siya mo. Sinong first name ito kanina, Sir Ray? Do Barbara bla to. Barbara Villamor? Oo, do Barbara Villamor. Aral nanda. Oo. Pero why ka nakakuha sa iya number? Waay na kay ato ko to sa kwan kundi dito ko ga program sa Cebu. Oo. Tiway na kami dito kay nag give up man si Sir Abi, no? Nag-give up siya. Ti ang akon nga mga ginabasa ato to. Tiway na ko to kabalik. So,
Pero wala kang chance makabalik ato bisan one lang kay isang-isa. Hindi na guro. Masyari na lang da sa may Cineplex, Ate, sige na lang. Oo. Sir Ray, thank you very much. Welcome. Okay, bye-bye. Okay. Mga public service. Mong corona, wala kang napakitungod ara ka na sa babaw. Galing kayang momentum sa ngaton nga topic nagakautod, no? Picture ko gani ko ma-insert sa sangiya opinion regarding sa aton topic. Lagid ka tama, Kaya nga aton topic nagawasag tungod sa nga mo sina. wala na nga sakit, di mabalaan at Kung kaysa ano mo na, kung anong bulo. di galing kay ti public service ang aton intention so that nga entertainahon tagid whatsoever kung ano ang iya nga mga gina-imyabo interest siya, no? Bulong kag Entertainar kita. biyerno sa O sige. hindi na maagwan. Tibalikon ta to mga kabyanan na. Lala nga galala na imbis Amo na siling na naton bala. Ako ya personal ko, I don't know sa inyo. Why ko ga-encourage sa inyo, ha? up na. Gobyerno sa Bacolod o Si Albi hindi nilaglahog ang iya nga misyon sa aton di subong. wala na sila gana Ti imaginabla, una pa sa sa mayor. na. Hindi pa sa mayor, pero pagkasunog, ara saya dayon niya pangaboy tag 5,000, pila ka mo kabilog na. O, ari 5,000. Ginaupdan man siya ni Karap Stephen Paduano. O, naupdan sa pila ka mga councilor da nga mga probable man. Indugadamo na ang O, di ba? ko di sa bang Masamida magkitaan mo si Homer Baez, si Taddy Saison, si Vladimir, si Jason Villarosa, muna mga active nga mga kwan siningkaron naman lang ni sila nag-inupon ni kanday pause, no? Ako kwanong ko gini si pause kay ang iya amay sini mga kabyanan migo ko gid. Pero nagkampanya gani ko at that time nga hindi nilang pagbutuhon si Elmercy mo kay nakitaan ko migo ko gapinitin siya magsaka ngayon home samtang sa kwanbla sa NGC. hindi na maag Kung migo mong isa ka tao masakit na para sa imo mga gapinitin siya sa mo. na sila gana. Gobyerno Ginawa yan nakasaka. nagakurap na. Way na ko gani gaisturbo siya mo like sang unay nga inopdanay kami ininom sa balay ni Tio Roming Guanzon bla former congressman. Iran bisan Kagabihan kami da taga alas 11 kami taga alas 12 aton banwa. kag magbinulagay. Bisan gamay mo nga Amigo as in amigo ko gid si Elmercy. pulsa, wala kang Uti ano mo na. simong corona. Ini si Pausi mo ning bata iya nga nurse. Baw ang Gabay pa gina-recommend ko gina apang na tagaan ta sa tsansa. bisan dalo Tagaan ta sa tsansa. na mahingagaw. Pero at the time nagkampanya ko yan, hindi nyo napagbubutua, amigo ko, palihog lang, kaya hindi ko kabatas. Morason kag Nalainan ko magtanaw nga takang-takang sa blang nga ginapo. ang pagpalakat Hindi ko batas. na nga sakit daw gin Do akwaton ko siya mo. sa China naghalin apang si Or amo na ya kung amigo mo ang isa ka amigo, hindi mo siya pag ibutang sa nga halitan mo siya. kasamtang Kaya masakit na sa imo. wala nga galala na Di more nga nagapinitin siya sa masakit na sa imo kung migo mo siya. Bacolod ga Diba? kurap na. Gobyerno sa Bacolod daw hindi na maag Ti kanday pausi ni subong, no? Gaupod-upod na. Si Jason, grabe gid. Nami nga bata kay menti, although nga piloto siya, pero ti ang iyab lang entusiasmo sa politika dawara, iski ni siya sang sumag diyo. oh yeah. Ako yaga recommend ko tagaan dyan sa mga kabataan si Pausi, si Jason, no? Indugada. Mga future leader naton ini. Sa bangko Amo na bla. nalangga nga syudad Si kanday kwan Bart Orula, tawo malipad sino pa? ludnon kag amo na tawag Sino pa da? Duway na ko sa dumdumanaw. ya di sa banwa kwarta ang dinaka Skalaw pa na amo na sila mga active subong. may nahimo kag Halos kada aga kung diin to may problema nga mga barangay dito na sila. di sang siya ang nagpadalagan Di ang nagakumpit ng da. Abi nyo, sino? Ang makitaan mo masami sa barangay? Si Portia Pamilyaran.
Gabakinto linugaw. Nga lagad Gabaka-bakaw. ulod ya Sa ako mandara kay Jisan. Aduga. Jisan. Akwata ang mga chinilas. salig Mga tagtasan dumanan. ulod na hiwala nakama Amo ning daw taktisyan ni siya ni Ilsid pamilyaran bla. may mga samtang nagap Daw taktisyan ni siya kay siya ni ang kuan ang tanaw sa ga-deliver sang mga supporter ni kuan para ka na ni Ilsid. padamo mo sang kuwan Kunway si Portia, mabalang-balang ni si Ilsid. na lang sa Lain ang karisma ni Portia ya mo. hindi na mahingaga Kita mo ang kada sakay kabla sa mga jeep bisan diri sa Punta Taytay ang likod sang driver si Ilsid. kung di ma ulong Vice Mayor, si Sir Distrito. panganib Ay, wake up na, wake up na. sila pag Balo ko, nagbakod ang ngalan mo tungod sa linyada ni Albi. pakulo daw hindi na Tungod sa linyada ni Albi, kita mo ang score mo, hindi do patas ka mo ni Ilsid. sila ga Inabago ka lang to nag-akseptar. kurap nga ga Idugangan mo na, dugangan mo, kay kumo nadala ikaw nga nagad sa kwan. lala Kay Albi, pero sa bakulod ga kurap nga ga kurap dugang ka man, butang ka man nga kung nagatalikod ang tawo, si Cesar Distrito ka. samban ang mga tao di sa Mga tricycle driver na buaya matamaton mo na. pinalangga nga siya Ikaw ang tiron mo. nagiya syudad niya kung Kaya ang taktisyan niya ni Ilse, jaway gapay mo nong. ulod nun Grabe na yan si Portia. tingo hapigado man diha Pati guro, kita mo, pati kalaha, kalalaw, kaldero. man iya nga plata tatapakan ilisang siya ang nagpadalagan Sige, sige. amon kinahanglan Pero by the way, mga kabyanan, sa ang aton nga luyag ko lang sa inyo, kwanon, sa mga Pumuluyo, blas ang syudad sa Bacolod, sa bako isa naman ang balantayan naton. kasamtang nga nagadugay galala nga galala Kundi ang una nga gin-privatize ni Evelio Leonardia, tublang ang duta lang nga ginbakal ni Montelibano, Bobby Montelibano, ni Kwan, ni Mayor Montelibano. sa kilid kay wala na tiniran bisan gamay lang nga kamal Dumduman nyo to, ang sa Fortune Town, nga mo to kuntani ang tuyo nga paistaran sa mga empleyado sang syudad. wala ka Parehos belas ang paglaom bilid. corona Binakal to ni Montelibano, hindi purpose nga mo na. Damo. Daw lukos housing man kuntani. apang imo Bao na ano man niya kay ang broker tinker gid si kwan mo. Si Evelio Leonardia. kadamo Pagpungko ya sang 1995, dinihon niya dayon di mabalaan kung ano nga ipa-privatize ina nga duta. lakat sa gobyerno corona nga Di kundi na dayon gito, mo tong pagkapatay ni Salido, bla kay hindi to magpasugot Salido, yamo niya hindi siling Salido. Niya para sa Pumuluyo, laging bakal na ni Montelibano, para na sa mga empleyado. Na sinaka siya kuno ni kwanto, puros tiyan, puros ulo, puros liog. kurap Do mo na. na gobyerno sa Bacolod daw hindi na maagwan kasamtang Si nga Pulos na imbes nga wala na sila Nya baka uyan mo si Kwan? Amo tong sa ginpasab lang sa messenger ta. Ginapangita ko to gani. Kaya wala pa kauyan mo? Utod ko? ayasang banwa Di mo to pagka Domingo sa puwan siya patay. Tawod. Di mo pa nang ginapamangkot. kundi Sino ang nagpapatay? Kay Leandro Salido sang Bacolod
Housing Authority. ng mga tao Kay hindi magpasugot. man kag-amo na taw Kay na patay siya kundi tigayon gid transaksyon. Amo nang unang privatization. kaon ginbulos sa pwesto Baligya gito. tigan wala gid may na Kuno abi may equal sharing na. O te. nga plata po Tapat kang bata ka. Ta subong way gid. ang Way ngim bukaran. nagpadalagan Ang makaistorya sa to kung pare ko tani si Pare Kid. amon mak yukom sa gas nga ipakaon mo sa amon gobyerno sa May isa ko na nabilin ba? Umigo ko na way nakaupod. Gagan na imbis nga ipatinad wala na sila gana Tidawa mo na bla. pulod ya purap Ti ang ikaduha nga gin-privatize amo ni ang slaughterhouse ta dumduhan nyo. yung pasalig iban hasta su Ang ikatatlo, kilid kay wala na tinira ang IPM. kamalig ikaw nagapan na Ang IPM private na, tatlo na. kaabis ang gamay Ang ikaapat, tang nagapong amo ni ang basiwa. sa wala ka may Ang ikalima, mga kabyanan balantayan naman, chan chararan, chan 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 chan. Ang Manukan Country isaylo sa katubuan. sa kilid sang NGC. kadamo nagut Tulutog da man kamo dabe pag may time. Good PM Ray, kung tuod man ang hambal ni Digong, kaluluoy ang mga kabataan, daw drama lang na nila. Te, kilala man na ayhan ni Digong nga wala iya ginpapatay agin ano ni nga agin pabayan pabay kay galit man siya ayhan sa druga lihog siya bi ano ni liho siya diyan pa klase sige okay. Sige nun ang ginatukoy ni Dugong. Sige. Hindi kundi pag-iimit lang kay manti waay pa sang confirmation. May caller kita. Hello caller, may gabi na. Hello. Hello, may gabi. Sino ni? Si Dan Diaz. Sir Dan, anong malagad ta? Daan na ni mga manupalamatay Okay. Matag lang ko 5 minutes mo, Sir Dan, kay damo sang may nagatext. Sige, may okay lang. Sige. Lawig na Sige, okay. Malukari ang atong handom sa silod sang Bacolod. Nga i-eject na ang bigotilyo ng mayor. Mula lang aton nga mula na gid ang aton handom. Kay man nga mahimo na aton subong nga manumduman aton sa 1998 ang kaso niya no ang kaso niya sa to holding bid nga sa overprice. Nalawag ko na gani. Dugangin na lang nalawag mo na. May bahador. Kung sa dito sa takay dito sa sige. Ti sa tungkol nga kuan tagilid na sa much more sa sining at eleksyon nga puwerte ka namo sa iyang graft and corrupt practices nga ginahimo. Pero hindi ta ka siguro na sir kay kabaluman sila mag-counter mo. Ay, hindi counter kasi ang inyo na vlog hambal nila sa radyo bla. Pulos inatanan ka matuuran. Ang diferensya naman kay aman sing wala gina-counter nila kag lubag nila. Di ba Sige, go ahead, sir. So, ni Chimpo, kaya ang ginakuha mo lang kay Albing, ang pangayaw ko sila iya tumandok. Pero hindi niya mo ang aton kasi mga ginahimo para nga ma-islan gid siya. Islan nga to sa 1998 nga overpriced lang sa kwan. Timangkot ko sa imo, sir, paano naton maislan kung nagamaneuver man ang isa? Kita mo, i-privatize naman na SM ang ma-develop sang Manukan, no? Ano man ang binilyon man ni sir ang operayda mo? Correct.
Correct na Oh, ano masiguro tang kuan kay gamanyover sila karon kun madayon ang transaksyon amo na gani i-aware nato ng mga pumuluyo paano nyo ni mapunggan ini kay ginadiho na mga kontrata sa karon dapat nga kabalo ang mga pumuluyo sini kay kuning kaso wala nagitabilin nga mga propiedad syudad sa Bacolod kay basta pumungko si Mayor Evelio Leonardia ipamaligya ya ginao ko ni privatize sa gina. Hindi ka namin pamatian, nga ginapamaligya niya, tinalamian ang magbakulod doon sila. Proti kay kwarta niyang galakat sa eleksyon, sir. Amo na edukahon mo ang pumuluyo, ang balon mo hindi tampa bakal subong. Oo, muna. O, ti, ambala. Ambalon nami. O, ikaw ambal. Nami, mabakulod doon naman niyo. O, Ang aton nga mga spokesman dira, nag-aayo, tanan, hindi lang ako, kundi gaayo nga, ligwaton to na ni ang panghimanuan sa Bacolod. hindi magbaton kwarta. Kung alin sila. Oo. Amo na bala. Hindi kayo para sa aton niya, hindi matan niya dala sa kwarta-kwarta, kundi ang aton niya, ginapamalabagan naton ang mga malahigko nga mga ideya nila para sa mga tao, para lang magdaog sila. Madamo kayong salamat. Okay. Sa programa. Okay, salamat man. Sige, lang na pamati. Minute ka sa akong lampos lang radyo mo. Sige. Another one. Hindi ko na pag-meet lang kay Kwan. 530. Good PM Sir Ray. Si Sidya. Dugay na gapangatag sa tawo. Madaog na gyapon silsid. Okay, tiyan mo na yang imo. Okay na ya. Okay, another one. Good PM Migore, mati lang kami di sa barangay 28 Rene ni Galia. Migo Rene. Sa nagligad to daw nagapanamyaw ka pa sa pilasin ni store. Yung tamyaw mo pa, subong way ka nagapanamyaw do ginasulo-sulo mo. 078 ang insurgency ginhimo lang to balibad kay martial law ma-stop ang election. Okay. Worldwide ang dramahay niya sa COVID rundare. Ang election diya sa election diya China virus US ni kung sino ang mas napatay pa mautak strategy. Sige. 36 to. Si Albi hindi na kadaog kay Bing tandaan mo na. Sige. Nami kigapagwa ka mo sa inyong assessment. 503 sa Pilipinas sa Bacolod ka lang kakita sang diktador nga buaya. Another one. 521 pastor nga ator nugay ugtas sa kawatan nga buaya nga double kilay nga gakiay-kiay sa NGC. Balos lang ta sa Mayo 9, 2022 Albi Mayor ta Pacquiao ang presidente tagkalaw ang councilor ta. Baway hindi ka type sa kay kuanaw. Ang number one subong sa survey Ricardo Canutan. Gwaputan. Galit sa kawatan. Gakwan gina no. Pero kung ako abi magkaatubang sa kwan, ano abi kung mamangkot kita, ikaw madlagan ka counselor, singgit gabi. Ako si ALEJANDRINO nga madlagan counselor, galit ako sa kawatan, parehos kay Ricardo Tan. Abi. Good PM Sir Ray, padamo sila kwarta, wala kaayawan. Sige, yan ni Kwan. 879. 396 Pacquiao ang prara pagka-presidente. Pwede man si Isko okay kay makijus makitawo. Yan ni 396. 906
906 good PM, Ray, kwarta lang na. Balaan nyo, mangguro, damo, kwarta sa pandemic. Pigado lang yan, nagapigado na gid. May tama ka da. Good PM, sir, mangkot lang ko kung ano ang pulos ang baksin. Nga daw kadamo man puli vaccinated nga nagkalamatay manaw. Tikita mo. Hindi ko nakasabat. Pero may ginaimbitar. Basi kung maka-interview ta sa taga Manila. Patay ara pa sa pirol, gyapon, tereble nga abilidad. Basi makabuto pa na siya sa 2022 eleksyon. Ay, pinsar nyo, ang kalagwa ay gabuto. So na diya sa amon. Mayong hapon, sir, gamonitor lang kami di sa barangay Singkang Airport. Salamat, gid. God bless. Velrico Nayan ni sir. God bless you, Ray. Sige. Thank you, gid. 351, sir Ray, good PM. Ang balon tagid ka nga si Imang. Ang manok nga lang ka. Si Imang. Ang manok nga lang na iya nga manok nonoy biyang ilan 442 hindi man na. Good PM, Ray, pwede makapamangkot kung saan o matag ang aton nga second trans additional pensyon nga ginpirmahan ni President. Napangatag na, ma'am. Napangatag na. Nakabato ng iban si trans sa third trans na ni ganing ginapaabot na no? Pensyon nga ginpirmahan ni Presidente Gon. Si trans nga misyon. Pasensya gid out of topic ako, Ray. 2K, 1K nagatag sang 2017, second 2021 wala pa. Salamat gid bless. Okay. Akon si Yelet sang barangay 41. Yelet, thank you gid sa pagmonitor mo 510 good PM, Ray, shouting kami kag naga-monitor sa imo. Kami ni Little Dib, B-Boy, Nani, Master diri sa barangay 28, Solid ABB. Solid ABB, TY. Sige. Bago shouting na sila ba? Grabe. May notice. Okay, may papas pa. 5-3, hindi na magdaog si Bing kay Albi. Nag-abot na ang pirda kay Darna. Nag-abot na ang mapirdi kay Darna si Superman Albi. Pero ang iya nga pabor siya kay Ilsidya. Grabe, no? Lain-lain, now. Printe, gatagay kami di. Gani, tagay da. Kung matagay ka, plaubugin mo. Pero akon mo na sa bisyo. Ang mga negosyante sa Bacolod, kagang ila, empleyado kay Alvin na halos tanan. Hinablos ni Mayor Bing. Nagambal sina kaga hindi siya kuno kawatan amuna nagwa siya kay Bing. Sige. Sige. Inyo na kamo na ang pamatuod sina. Good PM, sir, hindi kamo di magbuto sa Pirates of the Caribbean niya. Ay, diyo ko blasin nyo. Diyo ko blasin nyo. Okay. Ang timsong taway na. Mapulaw tawa. Yeah. Oh yeah. May papas pa diyo, may papas pa. Good PM. Tibang kag Giselle ang ginatamyaw ko. Sige. Makijus, makitawo.
ang akon presidente. O, sige. Radya pinalang 396. nag-iya. Syudad niya kung diin ng mga tao malipayon. Proud nga bakulod Inagay mo spuson ng mga kabiyanan ang aton nga time. gatingo ha. So, sa ibang incoming text, sorry lang sorry lang. Inbulos sa pwisto. Ba may Christmas na no? Dugay-dugay Christmas na no? O galing kay grabe ko galing magpitik way si Mima Paskwa sa akon. Subong di nahangla Sige lang. Anong tana? Ang ako niya, importante lang nga mapabalo ko ang mga pumuluyo sa nagakatabo. sa amo. Why naman ta? Okay lang na bro. One. Sige lang, seryosuhan nyo lang ta. Nga galala. Minus stress kang magabotang kantak na nga alas 6 mga kabyanan may call pa. Hello, mayong gabi. Ay, ginkumpirmar yan guro. Sige lang. Dan asta Sige. sa kilid. Balantayan mga kabyanan ha. May lang nga kama. Kaya to taog na lipat ko gina magtawag to sa akon nga informant. Samtang nagapong Ang akon nga informant. bulsa. Wala Waay ko matawgan bahin kung anong development kay tigin siya ginpasuroy ko to sa manukan kung anong sentimento sa taga manukan. ginahinyagaw. Pro tanawon talaga. Agaw. Basi kung nakadukoy-dukoy na siya. Hingagaw. Sa akon da nga informant sa barangay 12. Bong kadamo. Yatag ko komisyon ko si mo, mangkot ka da, isulisit ang opinyon sa taga manukan kung anong ang ila reaksyon. Bulo. Ano ka matuod da, nga mayara na sang nagabaligya da, kwan? Hello, mayong gabi? Hello? Ha? Pwede ka mo nang Dali, kay wala ko time. Sige. Taga-ibi, magaluna ang printi kong plaubog. Why na ta-time Wala na sa Buwas naman ta kita ay. bakulod. Sana siling naton, mapili kaya maningwag kita nga maka-monitor, no? Monitor ng takit. Sige. Sa giyapon, naupdan kita sa aton Chief Engineer Gliss Takang. Ayas ang Subong man ang akong nga friend, si Apro Boy. Grabe ni siya. banwang Engineer Nonong de los Reyes, upod sa kay tukayo ko, guwapito kag macho nga tawo. Engineer Ray Ikang. sila Kag subong man ang aton nga si naupdan kita sa aton officer in charge. gamon halos na Major man di Noni Saldavea. ginaka. Guro mabulos na guro si Kwan si Colonel Mike Sarvanya. May natu Ubos ninyong alagad, ALEJANDRINO, buwas na naman sa Martes nga edisyon. Bye-bye! agan apang subong diin ka na amon kinahanglanon damo na Si Vicente Francisco, 49 years old, taga Tugigaraw. Kadalasan kasi puro lang ako sa tapat ng computer. So kukunti lang yung tulog. So yung stress sa mata talagang napakahirap. Talagang kawawa ang mata. Laking tulong ng iBerry. Mula nung nag-iBerry ako, halos wala nang gamit yung salamin. Kaya salamat talaga iBerry. 6 na oras wala akong salamin. Diretso ako sa computer. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DYKB Radio Ronda. Another day, another adventure. We're going to talk about how to look and feel your best. Ano nga ba mga bagay na dapat i-share at dapat hindi? We're taking you to new destinations and eco-friendly tourist spots. Let's get moving. #proud moment. Ganda nun. Always rise up and for sure you will always get there. What we put in our bodies is actually what keeps us going. I am doing this because this is my passion.
This is News Night, where we go above and beyond the headlines. I'm Pia Ontiveros. Tonight on the program, local governments begin administering COVID-19 booster shots to the elderly and the sick, as drug regulators say vaccinating younger children may be possible before the year ends. Netizens complain about receiving unsolicited and shady text messages of job ads and offers. Authorities believe an organized global syndicate is the culprit. And it's all about girl power for today's music dose, courtesy of music icons Adele, Taylor Swift, and Mariah Carey. Well, first were the hospitals. Now it's the turn of local governments to distribute COVID-19 booster shots to two more priority groups. Local officials are requiring those eligible, senior citizens and people with weak immune systems, to register first. Carolyn Bonquin filed this report. Senior citizen Cesar Cruz is among those who first got a booster shot in San Juan City on Tuesday. He chose Pfizer, same brand as his first 2 doses. Initially, I was looking at Moderna, but I asked one of the doctors, recommendation niya was just go for Pfizer. It's a lot safer. Mina Kapalad had Sinovac vaccine as primary series and also got Pfizer as booster. Itong ano ngayon sa kanila, itong inano-recommenda nila ngayon. Kung ano lang ang nandiyan na pwede, available. Ameline, who has weak lungs due to pulmonary fibrosis, also came early. Based on the guidelines, she's been due for an additional dose since October. Kailangan ko din siya since pulmonary fibrosis kasi more on, di ba, masama siya sa pag napasukan ng lalo COVID-19, mapasama lalo kasi sa lungs yung sakit niya. Like health workers, senior citizens and persons with weak immune system may choose to get the same or different brand of vaccine. But in the end, it depends on the doctor's recommendation and available supply. No walk-ins are allowed, at least in San Juan City. They only accommodate pre-registered vaccinees. Hindi naman namin ina-assume na lahat ng nabakunahan dati ay gusto magpa-booster shot. So sayang naman kung ita-text namin sila at hindi rin sila pupunta. You need to present your vaccination card and ID so vaccinators can check if you are qualified for a booster shot or an additional dose. That is, 3 months fully vaccinated with Janssen and 6 months for other vaccine brands. But others who were only days short were allowed to take booster shots in San Juan, like Losanta Daniel. Her 6th month is on December 1st. Her companion says she's having the same brand as her initial doses. Yung first and second dose niya is Sinovac po. Walang naging side effect sa kanya kasi at least sanay na siya dun sa bakunang Sinovac. Gaya yan, yung instant case na yan naman is meron siyang clearance from doctor. So hindi siya, it's more on a exemption than a rule. The rule pa rin is dapat 6 months. In Manila, many senior citizens with underlying illnesses also lined up for booster shots in hospitals, just like in Ospital ng Maynila. Hika, diabetes. Hindi ko po kaya magkasakit. Kailangan pa mabuhay na matagal. The hospital is also accepting vaccinees from other areas. Kung gusto talaga dito nila magpabakuna, kinakailangan lang po talaga ay magpa-pre-register tayo sa Manila COVAX, no? Other provinces and cities in Metro Manila have yet to start giving boosters for senior citizens and persons with weak immune system in the coming days as they await for more vaccine supply. Caroline Bonquin, CNN Philippines. The Food and Drug Administration says COVID-19 vaccination of younger children is possible before the end of the year. The agency is currently waiting for at least 2 pharmaceutical companies to submit amendments to their emergency use authorization that will make way for the vaccination of children aged 5 to 11. I'm pretty sure Pfizer is going to be ready, and the Sinovac also told us that their data is being collated and will be submitted soon. So I believe before the end of the year, we're going to have vaccines for children below 12. The FDA also says recent data on the ongoing vaccinations of minors aged 12 to 17 are looking good, with less than 1% of about 500,000 vaccinees reporting just mild side effects.
Now, dozens of business groups want to use their own COVID-19 vaccine supplies as booster shots. In a joint statement, nearly 30 organizations urged the government to allow them to distribute booster shots to their employees and families. They cite the dramatic decline in cases and healthcare utilization rates in Metro Manila and nearby provinces because of the high vaccination rates. With the oversupply of COVID-19 vaccines, the groups worry that these doses might expire and go to waste. The private sector has helped the government secure millions of vaccines. Earlier, Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion called on the government to include economic frontliners in the rollout of COVID-19 booster shots. The Health Department, however, said that only certain sectors are covered in the Emergency Use Authority or authorization for the use of vaccines as booster doses. Now, if the extra doses are expiring soon, the agency advised companies to loan them to the government for the meantime. Presidential aspirant Bongbong Marcos submits his drug test results to authorities through his lawyer and spokesperson, Vic Rodriguez. Rodriguez went to the National Bureau of Investigation, the Philippine Drug Enforcement Agency, and the Philippine National Police this morning. He submitted Marcos's cocaine drug test, which showed a negative result. The lawyer claims it was conducted at the St. Luke's Medical Center Global City in Taguig on Sunday. He also submitted Marcos's negative methamphetamine and marijuana drug test results. Rodriguez says the presidential aspirant took these tests at the Philippine National Police last November 10 to secure a permit to carry firearms. Last week, President Duterte claimed a presidential hopeful who has a well-known father and family name was into cocaine. Days later, he called Marcos a, quote, weak leader and a spoiled child. The son and namesake of the late dictator, Ferdinand Marcos, says he doesn't feel alluded to and that he took the drug tests to assure the public he is against illegal drugs. He also called on his fellow presidential aspirants to take drug tests as well. CNN Philippines has reached out to St. Luke's Global City for confirmation on Marcos's drug test results, but the hospital has yet to respond. In less than 3 months, campaign season officially begins. The government will start regulating online campaigning, with candidates turning to social media to woo voters. But Stanley Gaheta reports combating disinformation remains a challenge. Generation Z and first-time voter Rain Dylan Carillo believes online campaigning and the use of social media both have advantages and disadvantages. First, kasi mas madali yung platform of social media to reach out to different people. And then the disadvantages, of course, ang bilis ng spread ng information in social media. So there's so little time to really moderate if it's fake or not. So there's a bigger chance for trolls. Carillo encounters a lot of news and information about the upcoming elections, and she makes it a point to validate them. I was taught pa rin nung elementary kami na to maging mapanuri sa sources namin, to double check and never get information na you can't check from 5 or more sources. But not everyone is as discerning as Rain. For social media expert Philip Jose Hernandez, the recent Comelec resolution legitimizes the use of social media for elections, but enforcing regulations will be a challenge. So if we regulate, for example, the practice, do we actually have enough parameters, manpower, and resources to really regulate and treat them fairly? Kasi in the absence of such, it will just be a piece of paper. Do you regulate the platform or do you regulate the behavior in the platform? Hernandez says social media is powerful and voters should be wise enough before believing what they see, hear, or read online. The information you can get on social media can make you decide on something. There are people who do discern. There are people who do know what is true, but it's not given value. For political scientist and sociologist Frederick Ray, he thinks there's a policy gap in the new resolution. Hindi niya nire-regulate yung individual being. Hindi niya nire-regulate yung self for it to become responsible. And with this, disinformation through social media could continue to proliferate. All actions are influenced by available information. The essence of this information basically lies in the manipulation or control of the communication process. Hernandez urges voters to patronize official news sources rather than unverified social media pages.
A good social media user who follows all of these will have a better idea, will approach the truth closer kasi maraming storytellers. Stanley Gaete, CNN Philippines. The National Police is closely monitoring Cagayan Valley and the Bangsamoro region because of the presence of private armed groups. PNP Chief General John R. Carlos says police are studying historical data of election violence to prepare for possible incidents in the upcoming elections. Historically, private armed groups are used to sow fear and terror in favor of some candidates. Carlos says police are still reviewing the list of possible election hotspots while intensifying the crackdown on private armies. Today marks the 12th anniversary of the Maguindanao massacre, the worst election-related violence in recent history. 58 people were killed, 32 of whom were media workers. Up ahead on Newsnight, we'll find out what's driving the latest blast of text messages that advertise or offer jobs. And the Commission on Human Rights warns it will not hesitate to take legal action against those who book fake deliveries following pranks targeting the opposition. Stay tuned. Love is all about time. Di minamadali ang pagpapasarap. Like the love in every Pure Foods ready-to-eat. Slow-cooked and ready in 8 minutes. Para may time ka sa mga mahal mo. Because love takes time. Kabilang ba kayo sa mga Pilipino na nahihirapan sa mga transaksyon dahil wala o kulang ang mga valid IDs? Huwag nang mag-alala dahil narito na po ang PhilSys, ang identification system ng bawat Pilipino. Para sa Step 1 registration, pumunta lang sa register.philsys.gov.ph para makapag-register sa PhilSys online. Ito ang PhilSys, ID natin to. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Saludo ako sa Pilipino. Pogino! Dahil yan sa vet-approved Nutri-Chunks Coach Shine. Brewed Active Boost and Prebiotics na pampalisto. Made with real salmon goodness and omega-3 and 6 for healthy skin and shiny coat. Kita naman, di ba? Listo, ganado sa Nutri-Chunks Coach Shine. It's always exciting when mixing in a little flavor in your life. And with San Miguel flavored beer, this is no exception. The first fruit-flavored beer that San Miguel has ever brewed comes in 3 fun and sweet flavors. We've got apple, lemon, and lychee. San Miguel flavored beer lemon has a distinct and pleasant citrusy aroma and a subtle lemony taste, complemented by beer-like attributes. Flavored beer apple is easy to drink, it is light, and it's got that red delicious apple aroma and taste. San Miguel flavored beer lychee is a smooth, light, flavorful beer with the delicate taste and aroma of fresh lychees. And having a call-litan with your friends can be the pick-me-up that you need during these unreal times. No call-litan is complete without San Miguel flavored beer. With several flavors to choose from, you and your friends can't go wrong. Welcome back to Newsnight. A week after they were blocked and fired upon with water cannons by the Chinese Coast Guard, 2 civilian boats manned by the Philippine Navy finally completing their mission in the Ayungin Shoal. Their goal was to bring supplies to Filipino troops aboard the BRP, the Sierra Madre, which is stationed in the shoal. Defense Secretary Delfin Lorenzana says the boats arrived in the area at 11 this morning without any untoward incident. He, however, says there was a Chinese Coast Guard vessel in the vicinity that sent a rubber boat carrying 3 persons near the vessel. They took photographs and videos of the Philippine boats while Navy personnel were unloading supplies. Lorenzana says he has communicated with the Chinese ambassador that these acts are considered a form of intimidation
and harassment. During the ASEAN-China Special Summit on Monday, President Duterte condemned China's attack on the resupply boats, saying Beijing's actions do not speak well of the relations of the two countries. He expressed grave concern about the Ayungin Shoal incident, but also acknowledged China's assistance to ASEAN's pandemic response efforts. The president recalled China was among the first to provide vaccines during a global supply problem. Was a just and fair solution of our disputes. We must realize. Well, have you been receiving anonymous texts with job offers and the like? Don't reply or click on the links that are included in those messages. The head of the National Privacy Commission says these are text scams from an organized global syndicate. Tristan Adalo has more. Job opportunities with tempting salaries all made possible by clicking a link. These spam text messages have been bombarding Filipino mobile users in recent weeks. Kayo po ay lalansin lamang nito upang magbigay ng inyong personal details at ang dagdag na peligro ho nila ay nanakawan ka ng pera in real time. Siblings Patricia and Pascal Aurelio expressed their frustrations over the possible leak of their contact details. They have been receiving several spam messages ranging from job offers to even loans from random mobile numbers. Nakakakaba at nakakatakot na ganun kadaling makuha yung data. Honestly, I'm really concerned because ako personally, I'm a very private person. And iniiwasan ko talagang ibigay ang numbers ko kung saan-saan. So it's really shocking to know that some random numbers from random people get my number. Some netizens share that they have been receiving at least 5 messages a day and block hundreds of numbers that sent the spam messages. Now they ask, could this be coming from the contact tracing forms that they have signed during the pandemic? Wala tayong direktamenteng ebidensya na nagpapakita nito. Nakita natin ito nga sabi ko nga sir niya, is an organized international or global na sindikato ang gumagawa nito. Telecommunications firms are also stepping up their anti-spamming efforts. PLDT Smart says they have blocked keywords, mobile numbers, domains, and IP addresses linked to the spam messages. We continue to find indicators of compromise about this spamming, in the dark web, and we also have our threat intelligence community that we are part of globally. We are asking about this spamming, and we are trying to get more and more domains and IP addresses that we can configure and block. The telco adds, based on their initial investigation, some of the IP sources of the text spams came from abroad. IP sources located in Hong Kong. In other engagements, IP sources located in Malaysia, located in Taiwan, located in Singapore. So this is a sort of a big and well-organized campaign. Globe Telecom is also intensifying its anti-spamming measures by blocking over 5,000 numbers linked to spam messages. As authorities and telco providers probe the proliferation of these spam text messages, the public is encouraged to be more careful in giving out sensitive information to unknown numbers or strangers, no matter how enticing their offers may sound. Tristan Odalo, CNN Philippines. The National Telecommunications Commission directed telco companies to send a text blast to subscribers, warning them not to believe and give out personal information to these spam messages. The firms are required to submit a compliance report by December 14. From fake job offers to fake delivery bookings, opposition bets were pranked on Monday after fake orders were placed under their names. Presidential aspirant and Vice President Leni Robredo was the first to be victimized by the modus. Multiple transactions totaling over 100,000 pesos were made in Robredo's name via the mobile app Metro Mart. The items were sent to the office of the Vice President through cash on delivery. The goods were returned to supermarkets without charging the OVP and the riders. Robredo called on those playing pranks to stop wasting the precious time of delivery riders. Her running mate, Senator Kiko Pangilinan, also received a fake order on the same day for frozen meat and wine worth 90,000 pesos. Re-electionist Senator Risa Ontiveros shares a food order worth 17,500 pesos was also made under her name and Senate office. The hashtags We Love Duterte and I Love Drilon were part of the order notes, but the transaction did not push through. Ontiveros is considering filing a complaint to protect local businesses and delivery riders. The Commission on Human Rights says it was also contacted by several businesses yesterday for food deliveries that no one in the agency booked. The
The CHR adds an investigation is underway and that it will not hesitate to take legal action against those also planning the same prank. Meanwhile, two companies known for food, retail services, and delivery are teaming up for a new project to help members of underserved sectors jumpstart their own business. Chrissy Di Matulak has details on this livelihood program in Caloocan City. Sheila Araneta is a graduate of a 2-year drug rehabilitation program in Caloocan City. She's excited to get back to her normal life in the outside world. But she has one problem. She realized it's not easy to start all over again for someone like her. Hirap magsimula ulit. Kasi hindi mo alam kung ano, natatakot ka na kumuha ng mga requirements kasi may records ka na. Araneta is among the chosen beneficiaries of Caloocan City's livelihood program called the Bayanihan Palengke. Drug rehab graduates like Araneta can have a fresh start as they are given an opportunity to sell fresh produce to their community. The way to attract them really is meron ba talagang maayos na business proposition. To make this possible, Caloocan partnered with food delivery service Food Panda and 24-hour retail store company Philippine 7, which operates 7-Eleven. Under the agreement, Food Panda will provide seed capital for beneficiaries, while 7-Eleven will use its trucks to pick up fruits and vegetables directly from farms. The supply chain on fresh vegetables and produce is something that we've been very interested in from day one. Why is that? It's because we have so many restaurants, we deal in food, so anything that we can do to streamline one of the main inputs, which is produce, and lower cost, that's something that we're interested in. We have trucks that go out, let's say to Baguio, para mag-deliver sa stores doon. Tapos pagbalik, walang laman. So we said, okay, well, libre naman yung ano, wala naman laman. So sige, pasakyan natin yung mga vegetables para makatulong. According to Morogi, Food Panda riders can also be part of the program and serve as resellers. They can earn extra income by delivering produce to different areas. The two companies are eyeing to launch the program soon in Manila City. Chrissy Di Matulak, CNN Philippines. The Senate is set to resume its probe into the government's alleged mishandling of pandemic funds on Friday. The investigation into the government's supposedly anomalous deals with pharmaceuticals was triggered by a Commission on Audit report that flagged deficiencies in the Health Department's COVID-19 spending. For Health spokesperson Maria Rosario Vergere, the probe is delaying the DOH's COVID-19 response. In my opinion, it has demoralized our cadre. Because we were branded and we were included into this kind of controversy wherein, based from our work and efforts that we have done, we have acted according to the laws of the country and the different policies that are there. We would like to just manifest that we will always cooperate, but there are still other things that the department and the national government has to attend to because we are in the middle of the pandemic. Join our senior anchors Pinky Webb and Rico Hizon as we take a hard look at the country's COVID-19 response, the milestones and the controversies. Catch our special presentation, Politics of COVID-19, Winners and Losers, this Thursday, 8 p.m., only here on CNN Philippines. Still on Newsnight, Filipino pole vault sensation EJ Obiena slams the Philippine Athletics Track and Field Association for accusing him of not paying his coach on time. And female artists are taking over the global charts and breaking new records this year. We'll take a look after this break. Magmahal sa kaaway, mas matamis ang buhay. Make life sweet with San Miguel flavored beer with the deliciously refreshing flavors of apple, lychee, and lemon with just the right beer buzz. Bili na sa sukong tindahan. Breakfast bago mag-class? It's so easy. With Pure Foods chicken nuggets. From freezer, straight to toaster, to their tummies. Crispy, juicy, chicken tasty. Pure Foods chicken nuggets. Looking for faster travel time around Metro Manila?
The Skyway Stage 3 project has got you covered. Taking the 17.93-kilometer, 6-lane elevated expressway cuts the usual 2-hour travel time from Buendia in Makati to Balintawak in Quezon City to just 15 to 20 minutes. As the longest elevated expressway in the country, it is helping decongest major thoroughfares, including EDSA. Skyway Stage 3 also links motorists coming from the South Luzon Expressway, or SLEX, to the North Luzon Expressway, or NLEX. It is also set to create new transport routes for buses and UV Express vans, so commuters will no longer only have to rely on the MRT and the LRT. In an industry first, Skyway Stage 3 also features double-decker stations that will provide enough space for vehicles in the densest parts of the metro. The project is also seen to enhance the economic interaction of Calabarzon, Mega Manila, and Central Luzon that contribute to over 60% of the country's GDP. Skyway Stage 3, an engineering marvel. Built by Filipinos, for Filipinos. Gumagaan ang inuman pag sandiglay. Hoy, musta? Ako, stressed sa work, kaya ini-imagine kong nasa beach ako. Ako, busy sa paglaba at pagluto, kaya ini-imagine ko, nag-iit-olokin tayo. Ako, ini-imagine ko yung bar dati. Laging masaya. Kasi miss ko na kayo. Buti na lang, may San Mig Light dito sa tindahan. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Ulitin natin to. Ang alin? Mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Light. Welcome back. A woman who is considered the oldest living person in the country, Francisca Susano, has died at 124 years old. Lola Iska, as she was affectionately called, died Monday evening. Health officials in her hometown in Negros Occidental have yet to determine the cause of death. Lola Iska was born on September 11, 1897, during the Spanish colonial era. As of September this year, the Guinness World Records was still processing documents to declare her as the oldest person on Earth. In sports, Filipino pole vault sensation EJ Obiena slams the Philippine Athletics Track and Field Association, which is now accusing him of not paying his Ukrainian coach on time. Obiena admits he has made late payments to Vitaly Petrov, but only because he had to, quote, do the job of paymaster on top of managing his workload and training as an athlete. He says he had asked Patafa to pay his coach directly, but was always refused. Petrov himself said Obiena has been paying him on time and in full since 2018. The pole vaulter says he's willing to, quote, make peace with his home federation, but that he will clear his name first. He adds he will raise all legal challenges and bring the case to court where, quote, all evidence must be exposed, unquote. Patafa first accused Obiena of not paying over 85,000 euros or 4.8 million pesos in coaching fees. The athlete dismissed the claims as baseless and threatened to immediately retire. On Monday, the Senate adopted a motion to recall the 2022 budget of the Philippine Sports Commission for taking a, quote, hands-off approach amid issues surrounding the Olympian. LeBron James of the Los Angeles Lakers is getting a 1-game suspension without pay for, quote, initiating an on-court altercation with Isaiah Stewart. Meanwhile, the Detroit Pistons center is suspended for 2 games after, quote, aggressively pursuing James after he was struck in the face. The star forward hit Stewart trying to box him out for a rebound in yesterday's event. This is James's first suspension in his 19-year career. And in music, it looks like female pop stars are taking over the global charts. And first on the list is Taylor Swift. Her 10-minute track, All Too Well, debuted at the top spot of the Billboard Hot 100, and it is now the longest song to hit #1 in the chart's history. The previous title holder, Don McLean's American Pie Parts 1 and 2,
held the record for nearly 50 years. Adele's 30 is now the top-selling 2021 album in the U.S. just 3 days since it came out. It sold over 500,000 copies as of November 21st, beating out Swift's Red Taylor's version, which set the record a day before Adele's release. But moving from heartbreak to the holidays, it looks like people are ready for the Yuletide season. Mariah Carey's All I Want for Christmas Is You has slid back into the Hot 100. It lands at 36 on the charts. It is 32 days before Christmas, and that is it for now. Join me on the news.ph at 7 p.m. I'm Pia Ontiveros for Newsnight, where we go above and beyond the headlines. This program is brought to you by Sumasayo ang RPN Radyo Ronda. RPN DYKB Radyo Ronda Bacolod. RPN branches nationwide. Pakulo sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. DYKB Bacolod. Mas pinalawak, mas pinalakas, DYKB Radio Ronda. Well, Sonny Matula says he's honored to be part of Robredo's slate, and he says this is proof she is serious about fighting for the rights of workers if elected president. We now have with us for up close, attorney. Should we call you attorney Matula? Attorney Matula or Sonny? Ano po yung dapat tawag namin po sa inyo? Sonny Wildo, Pia. Attorney Sonny. Magandang gabi po sa lahat. Attorney Matula or Attorney Sonny? Yes, good evening po. Good evening. Okay, Attorney Sonny. Good evening po sa inyo, and thank you very much for joining us. Can you tell us first po, Attorney Sonny, what were the behind the scenes dito po sa pagpili sa inyo? No? What took so long? Ano yun, 1-2 weeks? Ang daming naghihintay, ang daming haka-haka, di ba? Sabi daw, it was a choice between Nery Colmenares and you. What happened? Palagay ko ay nahirapan siguro si BP Lenny sa pagpili sapagkat very qualified naman si Congressman Colmenares at kilalang-kilala ng mga sektor. At palagay ko sa pag-evaluate ay nahirapan yung si BP Lenny at yung kanyang mga advisor at yung mga nakapaligid sa kanya. Kaya hindi ganun kabilis na nagdesisyon yung ating Vice President. Yeah, but what was the reason behind yung nahirapan siya pumili? What was it that you had na wala si Nery Colmenares? Hindi ko masyadong nakikita kung ano yung criteria niya, pero ang nakikita ko lang ay si BP Lenny ay naging abogado ng mga magsasaka sa Bukidnon at nung nagpa-practice pa siya ay naging abogado siya ng mga manggagawa. Ganon din po yung aking karanasan sa kasalukuyan ay abogado ako ng mga manggagawa at marami ring mga grupo ng mga magsasaka na ako'y abogado. At yung mga urban poor at jeepney drivers ay abogado rin ako dito sa Metro Manila. So may similarity yung aming pinagmumulan. Okay. Marami pong pinag-uusapan ngayon tungkol sa no vaccine, no work policy. Although hindi naman siya policy, no, pinag-uusapan pa lang, there is that possibility. It's well hanging over our heads, no?
But what do you think of that as a labor leader, as someone who has represented labor groups in the past, and also as a lawyer? Pwede po bang pilitin ang tao na magpabakuna? At kung hindi siya magpabakuna, hindi siya pwedeng tanggapin sa trabahong that he is applying for, or mawawalan siya ng trabaho, matatanggal siya sa trabaho dahil ayaw niya magpabakuna. Ano po ba yung dapat na balance between these two The forces? existing law provides that vaccination is not compulsory. In fact, under Section 12 of Republic Act 11-525, it is clearly stated that vaccination is not a mandatory requirement in obtaining education, in employment, and in other similar government transactions. So the law is clear that it is voluntary. In fact, the law also says that these vaccines are still in an experimental stage. So that's the reason why vaccination is not yet compulsory. And of course, at present, there is a problem of supply. In fact, I was just vaccinated a week ago because of lack of supply of the vaccine. So that was my first dose last week, and I need to have my second dose in December. So malayo pa rin. At there are a number of workers who are not yet vaccinated because of lack of supply of these vaccines. So mahirap naman. It is unreasonable to impose the compulsory vaccination when there is lack of vaccines or wala pang vaccines o kulang. But, well, two things there, opo, sa Attorney Sonny. Number one, ang sinasabi na po ng gobyerno at nakikita naman po natin in the last few days, ang dami na pong dumarating na supply ng bakuna, iba't ibang brand po yon. At ang sabi nga ni Secretary Charlie Galvez, wala na po tayong problema sa supply. Yung problema na lang po natin logistics and how to bring this all, to download all of these to the different LGUs all over the country. But at the same time, sir, what you're saying is that the only thing we can use is moral suasion, no? Parang convincing to convince people to get vaccinated. Otherwise, wala tayong ano. Oh, we encourage people to be inoculated, ano? So, hindi naman namin ino-oppose yan kasi kinakailangan talaga ng ating mga manggagawa yan. Ang ating lang na hindi pwedeng i-impose yung no work, no vaccine, no work, ano? Kasi hindi mandatory nga sa ating sariling mga batas. At yung resolution lamang ng Interagency Task Force ay hindi yan pwedeng sumalungat sa ating kasalukuyang batas na voluntary nga yung vaccination na sinasabi. At kung i-impose yan, ay palagay ko ay misapplication of the law yan sapagkat hindi naman pwedeng mas mataas yung resolution kaysa resolution ng IETF kaysa batas na ginawa ng Kongreso. So kung may batas, probably... Attorney Sonny, meron pa pong... Yes, ma'am. Meron pa pong isa pang controversy nowadays, itong excise tax sa oil. Dahil nga patuloy na tumataas lang yung presyo ng produktong petrolyo at talaga namang it becomes a really big problem. Lahat, pagtaas ng presyo ng gasolina, taas na yung lahat. Na alam naman natin po yun. So, if you were, because ang pinag-uusapan ngayon, pwede namang i-amend ang law, pwedeng i-suspend daw ng Finance Department ang provision na yon doon sa batas. If you were to win in this bid for the Senate, and if you are there in the Senate already, at umabot sa panahon na nandoon na po kayo sa Senado, what would you do about this particular controversy on the excise tax? Palagay ko ay napaka-importante kasi ng mga gasolina at ito ay ginagamit ng maraming mga Pilipino, ay dapat gamitin na Executive Department yung kanyang kapangyarihan, i-suspend muna. At palagay ko kung nasa Senado na tayo ay ating i-review yung excise tax na yan sa ating mga gasolina kung ito ba epektibo o dapat nating tanggalin na sa ating mga batas.
Alright. Attorney Sani, yet another controversy itong pinag-uusapang investigasyon ng International Criminal Court. Ang sinasabi po ng Malacanang na administrasyon, wala pong jurisdiction ang ICC sa Pilipinas dahil di na po tayong miyembro nito at marami pa pong ibang dahilan. In a very as brief as possible, Attorney Sani, can you tell us what you think is going to happen and ano po ba ang pwedeng gawin ng ICC at hindi nila pwedeng gawin? Palagay ko ay yung jurisdiction ng ICC. Investigation into the war on drugs, sorry. Yes, the investigation I think is a good thing that happened. And yung sinasabing walang jurisdiction ay sinagot na yan ng Korte Suprema natin mismo doon sa kaso ng Cayetano versus o Pangilinan versus Cayetano, yung bago lamang, yung pag-withdraw ng Pilipinas sa International Court of Justice. And the Supreme Court said that the ICC has jurisdiction from the time that we entered into the agreement until the time that we withdraw from the ICC or the Rome Statute. So yung mga nangyayari during the time na tayo ay kasapi pa ng ICC ay may jurisdiction ang korte ang International Court of Criminal Court at dapat ay hindi maging baliwala ang accountability ng ating mga opisyal na nasuspitsan o may mga probable cause para sa kanila sa mga nangyayaring patayan sa ating bansa. Attorney Sani, marami po tayong mga tanong, mga general questions halimbawa at itong isang main question dito of course as a senator and a lawmaker, wala po kayo sa executive, no? So you will not be implementing you will not be with the executive. However, if you were a senator, if you did win in the Senate bid and as a senator, what kind in the next administration, of course, no, what kind of a health crisis management would you want to see on the ground? Because, we are presuming that the pandemic may stretch on for a few more months. No? So the question there is how you would manage this health crisis differently. But I'm going to ask you to take that question, to give us that answer, Attorney Sani Matula, when we, after this very quick break, and when we return, this conversation with the newest senatorial aspirant under Leni Robredo's slate, Sani Matula, continues. Keep it here on CNN Philippines. Welcome back to CNN Philippines. We still have with us for Up Close labor leader and lawyer Sani Matula, the latest addition to Leni Robredo's senatorial slate. Attorney Sani, ang tanong ko po kanina is how would you want the health crisis managed differently? Yes, we have an agenda when we met Vice President Leni Robredo last week or 2 weeks ago. And one of our agenda is universal health at papalakasin natin yung ating mga sistema sa pangkalusugan. The first ones that dapat ay balik trabahong ligtas. So we have to adopt measures sa pagbabalik ng mga manggagawa sa trabaho na ligtas sila. So ang pamanawagan dyan ay malawakang bakuna, libreng testing, at kung ang ating mga manggagawa ay magkaroon ng o ma-infected ng COVID-19 ay dapat mayroon silang assistance na o mayroong tinatawag natin na proposal for a pandemic leave kung mayroong ma-COVID-19 na infected yung ating mga manggagawa para hindi sila mawalan ng income sa panahon na sila ay nagkasakit o na quarantine sila, no? So at kasama na diyan siyempre ang pag-recruit ng maraming mga healthcare personnel. Noon pa man ay sumulat na kami sa Pangulo ng Pilipinas, sa Department of Health at sa ating Department of Labor na dapat nag-recruit ng mga regular
ng mga healthcare worker, hindi lang po yung mga job order o yung mga contract of service ng mga personnel, kundi mga regular na mga empleyado ng Department of Health para sa matugunan yung pangkalusugang pangangailangan ng ating mga kababayan. Isa po ang kulang sa kasalukuyan ay karamihan ng ating mga na-recruit na mga healthcare personnel ay mga contract of service o may contractualisasyon na nangyayari na ang kanila namang ginagawa ay permanenteng trabaho ng ating pamahalaan. So masama po yan. Yan ay ating babaguhin. Okay, babaguhin meaning ang sabi po kasi sa akin the thing you are most passionate about is security of tenure, and you're saying na kapag dumating kayo sa Senado at kung nakakarating kayo ng Senado, yan ang isa sa mga na tatrabahuhin nyo. Oho. At siyempre yung paid quarantine leave ng ating mga manggagawa sa panahon na sila ay magkasakit o sa panahon na sila ay naka-isolate. Oo. Attorney Sani, syempre ang running for the Senate is not a small thing. As a matter of fact, ang estimates can run between 200, 500 million for a campaign for the Senate. So the question is, how do you plan to fund your campaign? And given that you are a labor leader, a labor lawyer, how would you say big business looks at you and your candidacy? It's good that we are included in the slate of the Vice President kasi madadala na tayo sa kampanya ng ating Vice Presidente at sa palagay natin ay tutulungan ang mga manggagawa na manalo, yung representante ng mga manggagawa na manalo sa eleksyon na ito. So malaking tulong po yon. At nagpapasalamat kami kay VP Lenny na napagbigyan yung mga manggagawa. For the first time, palagay ko, yung mga manggagawa na bigyan ng break at palagay ko ay mananalo yung representante ng mga manggagawa sapagkat nakasama tayo sa mainstream na mga political coalition. Siyempre, wala tayong pera na sarili natin. Attorney Sani, the following questions are answerable only by yes or no. So wala pong explanation allowed. Sorry po. So Okay, the sige. first question is, do you favor easier public access to the SAL-ends of the President, Vice President, and members of Congress? Yes or no? Yes. Yes. Do you support lifting foreign ownership limits in the Constitution? Yes or no, sir? Come again? Do you support lifting foreign ownership limits in the Constitution? Yes or no, sir? No. I will not support the lifting of the term limit. Okay. Do you favor the reimposition of the death penalty for drug-related crimes? Yes or no? No. Life is precious and it cannot be returned back. Should the sitting president be allowed to run for vice president in the next election? Although, of course, alam naman po natin, nagsabi na po si President Duterte na hindi siya tatakbo, hindi po siya nag-file ng COC, pero syempre hindi natin alam kung ano mangyayari between now and November 15. At the same time, sabi po niya retired siya, pero ang tanong, should a sitting president be allowed to run for VP in the next election? Yes or no, sir? I think no, there is the answer. Do you favor resuming peace talks with communist rebels? Yes or no, sir? Yes. That's good for the Philippines to discuss. Should the country peace. be more aggressive in protecting its maritime interests in the West Philippine Sea? Yes or no, sir? Yes, of course. And my final question for you, Attorney Sani, before we say goodbye to you, you were also a law professor and, of course, like we said earlier, a labor lawyer. What for you was the most significant, the most impactful, I suppose, the labor case na na-handle po ninyo? And even if, for example, you do win and you get to the Senate, would you still be teaching law? Ang daming nagsasabi na magaling daw po kayong teacher. Yeah, I have 3 landmark cases, which is my favorite before the Supreme Court. The case of employees of Bayer Philippines versus Bayer,
Then we have the Arabit versus Jardine Finance. And the other one is Lamtex versus ISOM. So those are my favorite cases before the Supreme Court, which was handed in favor of the workers. And you would still continue teaching law, sir? Yes. Masaya ako pag nagtuturo. So kung saan ka masaya, palagay ko ay tuloy mo yun. Alright, maraming salamat po sa inyo, Attorney Sunny Matula, the 12th candidate in Leni Robredo's senatorial slate. Thank you very much, sir, for joining us tonight. DYKB Radio Ronda. Isa kamayong adlaw sa tanan nga mga bakulodnon kag negrosanon. Yari na ang Ronda